Recording in progress. Amen! Praise the Lord! Good morning! Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Nais ko muna pong batiin ang ating mahal na Senior Pastor, Pastor Pro V. Amen? Thank you, Pastor, for the privilege to stand behind this pulpit po to assist you in leading the congregational singing. Also, to our patriarch, syempre, Pastor June. Sa ating mga kapastoran, preachers, members, at lahat ng mga bisita natin joining with us this morning. Welcome to our Sunday worship service. Tumayo po tayong lahat and let us sing our praises unto the Lord. Our first song, Born to Win. Praise the Lord. Amen. Let's start from the first verse now. Born in the world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in a world of hate, no way I could win. Then the Savior came my way, He turned my darkness into day. And on that day I was born again. Praise His name, I was born to be. Chorus now. Born to be, hallelujah, was born to be. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to be. Louder on the second verse. Since I began to run this race, many the trials I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. Amen. But there's no need to worry, no need to fret. Things may look bad, but ain't over yet. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to win?
give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name. Let's sing the chorus one more time, louder now. Born to win, hallelujah, was born to win. Amen. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name, I was born to win. Amen. Another song. Keep on the firing line. Amen. Let's start from the first verse now. If you're in the battle for the Lord and right, keep on the firing line. If you're in, my brother, surely you must fight. Keep on the firing line. Amen. There are many dangers that we all must face. If we die in fighting, it is no disgrace. Cowards in the service will not find a place. So keep on the firing line. First now, you must fight, be brave against all evil. Never run nor even lag behind. If you would win for God and the right, just keep on the firing line. Second verse now. God will only use the soldier He can trust. Keep on the firing line. If you wear a crown, then bear the cross you must. Keep on the firing line. Life is but to labor for the Master dear. Help to banish evil and to spread good cheer. Great you'll be rewarded for your service dear. So keep on the firing line. Oh, you must fight, be brave against all evil. Never run nor even lag behind. If you would win for God and the right, just keep on the firing line. When we get to heaven, brother, we'll be glad. Keep on the firing line. Amen, louder now. I will praise the Savior for the goal we had. Keep on the firing line. When we see the souls that we have helped to win, leading them to Jesus from the paths of sin, with a shout of welcome we will all march in. So keep on the firing line. You must fight, be brave against all evil. Never run nor even lag behind. If you would win for God and the right, just keep on the firing line. Amen. And all of God's people say, Amen. Let's all remain standing and let us have our Bible reading and opening prayer. Maayong buntag sa inyo tanan. Morning to our dear patriarch, to our senior pastor, Pastor Proby Cadelinia, to Pastor Ber, kinta dati amin dyan sa nang bagabigat yo. Please open with me in the book of Psalms, chapter 66. Book of Psalms, chapter 66. Verses 1 to 6. Nasarakan yung kausat, say Amen. Kurante dito dumay. Book of Psalms, chapter 66, verses 1 to 6. Kasiti mabase di verse 1. Make a joyful noise unto God, all ye lands. Sing forth the honor of his name, make his praise glorious. Say unto God, how terrible art thou in thy works. Through the greatness of thy power shall thine enemies submit themselves unto thee. All the earth shall worship thee, and shall sing unto thee. They shall sing to thy name, Selah.
Come and see the works of God. He is terrible in his doing toward the children of men. He turned the sea into dry land. They went through the flood on foot. There did we rejoice in him. Kararagte ko sa Apo, agyaman kami unay ken ka. Dito mensahem kada kami ti Bible, Apo. Thank you so much. Thank you, iti imbag, kinasayat mo kada kami, Apo. Amin niya problema, rimbawan, Apo, ti kinaimbag, kinamanangasim kada kami. Good, thank you so much, dear God. Ikararag mi, Apo, na ituloy, ti pa nang bendisyon mo, di pa nagdaydayaw miken ka, halang at ti dito nga bigat, Apo, but the rest of the week. Iti bibiyag mi, iruknoy miken ka, nga pagdayaw ka si bibiyag, Apo. Good bendisyonan. Aramatam, Apo, ti adipen mo, nga nananay, nga mang-challenge man kada kami, Apo. Thank you so much, God. Once again, kindly bless us, Apo. In Jesus' name we pray. Amen. Maayong buntag. Maayong aga. Okay, maayong aga. Ano pa? Naimbag na bigat. To God be the glory for that. Lahat ka nang masaya, say amen? Okay, so binabati ko kayong lahat dyan sa ating main sanctuary. Dito po ay lubos ang pasasalamat namin sa Diyos sa kanyang dakilang biyaya. You know, God's grace sometimes is not only in terms of victory and successes, but sometimes even in suffering. Nakikita natin ang grace ng Panginoon. At I'd like for you to see our group today and our crowd here in Australia. Okay? You may be seated. Pwede na po kayong maupo. Okay, you can now be seated. Meron ba tayong crowd video? Meron? Yan. Kumaway-kaway naman kayo dyan. Okay? At ngayon pa lang ay gusto kong i-present sa inyo ang ating mga candidates for baptism. At talagang grabe ang prayer ko kaninang umaga, Jeff, para sa inyo. Rico. Oo, kasi po, ang ating mga candidates for baptism ngayon ay may mga trials na pinagdadaanan. Yung bang alam mo yung kung kailan nag-decide ka na mag-obey sa Diyos, tsaka maglalagay ng jablo yung mga pwedeng maging obstruction. Pero salamat, natawid nila yung obstruction na yon at kasama natin sila ngayong umaga. So ang una kong ipapakilala sa inyo that we will welcome today, mamaya po ang aming baptism. Ang lamig kagabi, 10 degrees. 10 degrees. Sumakit pa yung ulo namin sa grabing lamig. Oo. Pero today, mamaya po, pupunta tayo sa Acacia Ridge. Tama ba ako? Dahil may swimming pool doon na may heater. Okay? So, ang una kong ipakilala sa inyo ay si Sister Jan Eraskin. Tama? Sister Jan Eraskin. Ayan po. She's a candidate for baptism. And praise God, she has received Christ as her personal Savior. Kapatid ni Brother Toto, itaas mo yung kamay mo to. Okay, yan si Brother Toto. Maraming salamat. From Jensan kayo, no? From General Santos City sa Pilipinas. 2 weeks, magto 2 weeks ka pa lang dito, sis? Magto 2 weeks. Magto 2 weeks pa lang po siya. Nung finalo up ko ng baptism, grabe na iyak. Hindi dahil nag-i-struggle siyang mag-decide. Pero sobrang galak niya na naunawaan niya ang turo ng Biblia tungkol sa tamang bautismo. Kaya she is very glad today to declare the gospel that she has received. Salamat, Sis Jan. Next na ipapakilala ko sa inyo na candidate for baptism natin ay si Brother Rico. Ayan. Si Brother Rico ay taga Iloilo. Tama? Yeah, Ilonggo. Si Brother Rico. Asawa ni Sis Rosel. Tumayo ka, Sis Rosel. Ayan. Okay. From Isabela, Santo Tomas. Marami tayong mga members doon, taga Santo Tomas. Baka kilala ka nila. Okay? Thank you. Si Brother Rico po ay pangatlong Sunday niya palang mag-attend. Kasi yung una doon sa Winom, tapos last Sunday sa anniversary, at ngayon, third Sunday. But praise God, sila po yung nag-host ng Bible study namin nung Lunes, at hindi ko in-expect na nag-invite pa sila ng mga kaibigan.
Kaya yung Bible study ay naging very fruitful dahil marami ang tumanggap sa Panginoon. Naghanda rin sila ng dinner. Maraming salamat, Brad Rico. Ang next na ipapakilala ko sa inyo ay si Brother Jeff. Ayan. Si Brother Jeff ay taga Santo Tomas din. Okay, taga Santo Tomas. At praise God, nakailang years ka sa Taiwan, kapatid? 3 years sa Taiwan, tapos sa Middle East. Sa Brunei, 1.5 years. Ngayon ay ilang buwan na kayo dito sa Australia? 2 years. Magto 2 years na sa Australia. Third time niya ring mag-attend. Tama? First time sa Winom, tapos last Sunday at today. Kasama ang kanyang may bahay si Maricar. Ayan, si Sis Maricar. Kasama din nila ang mother nila, si Nanay Benedicta. Okay? Ni Nanay Benedicta at trangkaso na. Dumapay nagtrangkaso? Nakakatuwa. Kasi si Nanay Benedicta may trangkaso ngayon. Pati yung baby nila si Maxine, may trangkaso din. Pero sabi ko, Lord, please, kung hindi mo tatanggalin ang trangkaso nila, palakasin mo ang pananampalataya nila. At praise God, isang bagay na pwedeng mawala yung trangkaso, miracle yon. Pero alam yung miracle ngayon, yung pananampalataya niyo. Mas matinding miracle yon. And it's a good start that you showed to the Lord. Amen? Okay? So, sila din po yung nag-host. Nawala yung ano natin? Nawala. Okay? Sila yung nag-host ng ating Bible study nung Tuesday. Pwede na kayo maupo. Nung Tuesday, mga kapatid, at hindi ko in-expect na mag-i-invite din sila ng bisita. Puro Ilocano yung mga bisita namin nung Martes. May taga Bacara, taga Marcos, taga Dingras, at nag-prepare din sila ng dinner. Tapos nung Friday night ba tayo nag-meet ulit? We met last Friday night. Sabi nga nila sa akin, Pastor, sana dito ka na lang. Sabi ko, hindi pwede. Marami tayong mga gawain. Pero hayaan nyo, the Lord will renew our visa hopefully. Hopefully the next time around we come here, we will stay here for 1 month. Para marami tayong ma-reach out na mga kababayan, marami tayong ma-witnessan, and praise God for that. So basically, we have 2 families and Sister Jan. Meron pang isa, pero pinagpipray pa ni Aldrich yan. Hopefully, makakapag-join din mamaya. So all in all, we have about 5 or 6 candidates for baptism today. Now at the same time, gusto ko rin ipakilala sa inyo, because today we will welcome them as members of our church. These are brethren, kasama din natin silang Baptist, and praise God, we will adopt them. Tumayo nga si Brother Mark, tsaka si Sister Luz. Okay? Si Brother Mark and Sister Luz, na-save ka, kailan kapatid? Okay, September 7, 2014, at saka si Luz? 2022. 12. 2012 pa. O, matagal ka ng save. Amen. Praise God. So today, dito na sila sa Brisbane, but they are from Nueva Vizcaya. Taga Nueva Vizcaya po sila. So we will now adopt them as members of Hosanna Bible Baptist Church, Australia Outreach. Welcome. Welcome, kapatid. Okay? You now have all the full privilege of being a member of HBBC. Kamayan nyo nga itong dalawa. Sige, welcome nyo. Amen? Okay, praise God for that. Bago ko tawagin ang magbabahagi ng ating testimony ngayon, at excited na at kinakabahan, let's sing our welcome song. Tumayo tayong lahat. At awitin natin ang welcome song. Go ahead, Patrick. Amen. Thank you, Pastor. Let's all stand. Let us sing Welcome to the Family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be
what God would have us be. A family always there, to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there, to be strong and to lean on. To be strong and to lean on. To be strong and to lean on. At ninyo. Yan, Zoom participants. All right, Zoom. All right. Praise God. Our HBBC pasukin yung nasa middle up. Okay? Lawag, praise God. Si Pastor June and Ma'am Cora, praise the Lord. Apari. Okay? We have brethren from California, Sir Willie. All right. And Brother Rogin of Canada. We also have the Castillo family. From California din sila. Ito. Yan, yung kumakaway. From Hawaii, si Tita Teresa. This is our Lasam group. Ipag-pray nyo po sapagkat recently, I just decided na i-rent natin ang isang bahay sa poblasyon mismo ng Lasam. And we'll be renting that for about 3,700 per month. Okay? Baka meron sa inyong gustong mag-sponsor ng isang buwan, sabihin nyo lang, Pastor, akin na yung isang buwan, akin na yung isang buwan. Okay? At ipapaayos din natin yan. From Singapore, Brother Giovanni, ayan siya, coordinator natin. This is Dingras Outreach. Dumaya nga paset ti Ilocos. Okay? We have Tita Puring also from California. Ang mga family, kamag-anak at family ni Brad Noel. Brad, present sila ngayon. Okay? Kumaway po kayo dyan sa Tugigaraw. Good morning. Okay, we also have Brother M from Hawaii. Alright, Sister Raquel sa Hawaii. Ito naman sa South Korea. Okay, si Brother Alexis. At to God be the glory. May nakaligtan ba ko? Apari, yun ang Apari Cagayan. Apari yung pinakadulo na. Pag diniretso mo pa, dagat na, tuloy-tuloy ka, Taiwan ang mapuntahan mo dyan. Okay, so praise the Lord for our HBBC ministry, and we are still growing. And hopefully soon, magkakaroon tayo ng HBBC sa iba't ibang state ng Australia. How about that? Amen? Baka si Brad Totong ipadala natin sa Tasmania. Sila ni Angel. Okay? Ni Brad Noel naman, nakangiti. Sa Perth ka naman, Brad. Okay? Dalawa kayo ni Edmond. Praise God for that. We also welcome Brother Jay. Jay is a Cebuano from Cebu. Isa po siya sa mga bago na nag-a-attend sa ating church. Praise God for that. Okay? So, I'd like to ask one of our men, isa siya sa mga F4 natin dito, tinitrain ko na maging faithful, reliable, at leader, isa sa mga leaders natin dito, coordinators. Salamat sa Panginoon sa kanyang spiritual growth. I'd like to call Brother Michael to come and share with us his testimony. And then we'll have one song, general choir, and then preaching. Amen. Kinakabahan ako mga kapatid. Good morning to our Patriarch, Pastor June, to our Senior Pastor, Pastor Proby, Ma'am Cora, and Ma'am Kay, to all other pastors, preachers, and brethren. Magandang umaga po sa ating lahat.
Thank you po, Pastor, for the opportunity and privilege again to share and testify how God worked in my life. I am Brother Michael R. De Los Santos of HBBC Australia Outreach. I genuinely known Jesus Christ as my personal Savior and Lord through our beloved pastor, Pastor Proby, through our consistent Bible study in January 9, 2021. Ang buong akala ko noon, kung ikaw ay anak ng Diyos, napakaginhawa na ng buhay, pero hindi pala mga kapatid. Kundi mas madaming pagsubok ang matatamasa dahil pag nakilala na natin ang tunay, ang Diyos dito na magsisimula na makikita natin ang tama sa mali. To cut the story short mga kapatid, sa dami ng mga pagsubok na pinagdaanan ko at ng aming pamilya ay nasubok pang lalo ang aking pananampalataya last week. I praise and glorify God for these tests and challenges which made me stronger and bolder to my faith. The week before lumipad sina Pastor, pumunta dito sa Australia mga kapatid. Nagkasakit kami ni Mrs. at si Caleb kung saan 3 araw na hindi ako pumasok sa work. Pagbalik ko sa work, yung supervisor ko naman ang nagkasakit. So hindi kami nagkita. Then come Monday mga kapatid, sinabi niya sa akin na magkakaroon kami ng shutdown sa work at need namin na pumasok sa weekends para ayusin ang mga makina. Napaisip agad ako mga kapatid kasi Sunday ito at church anniversary pa dito mga kapatid. Nagpaalam ako a week before kami mag-shutdown pero hindi niya ako pinayagan mga kapatid. Dahil kailangan matapos until Monday kasi may pupuntang programmer to test the new machine. Nung hindi na ako pinayagan, talagang hindi maayos yung tulog ko. Kakaisip kung pupunta ba ako or hindi. Gusto kong sabihin kay Pastor pero hindi ko makuha yung loob ko na kausapin si Pastor. Last week Saturday, pumunta sina Pastor sa bahay, mag-dinner at yung mga ibang kapatiran at dito ko kinausap ang ating mahal na Pastor at humingi ng godly advices. I thank and praise God mga kapatid na binigyan niya tayo ng pastor na may malasakit at may concern sa kanyang mga member. Iba po talaga kung tayo'y magsisik ng advices from the servant of God, mga kapatid. Dahil iba po ang kanilang wisdom sa pagka-counsel, talagang na-lift up po ang aking pananampalataya at nagkaroon ng tapang para harapin ang takot or worry, mga kapatid. Ang sabi nga ni Pastor, kung ako'y pipiliin, Michael, pipiliin ko ang Panginoon, which is the fear of God, over the fear of man. To cut the story short, mga kapatid, pinag-pray ako ni Pastor dito mga kapatid. Umiyak ako at hindi ako nahiya na ipakita kay Pastor na umiyak ako dahil on the moment mga kapatid, kinukumbik na ako ng Holy Spirit na hindi ako pumasok sa Sunday mga kapatid. At mas lalong na-lift up ang pananampalataya ko kapatid. Yung isinare ni Pastor sa Hebrew chapter 11 verse 24 to 27. Sabi dito mga kapatid, by faith Moises, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy pleasure of sin for a season, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasure in Egypt, for he had respect unto the recompenses of the reward. 27, by faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible, mga kapatid. Napakaganda po, mga kapatid. Talagang I stand firm to my faith to God na hindi matakot sa tao. So nag-confirm ako sa Panginoon at kay Pastor na hindi ako papasok sa Sunday. At pinili kong unahin ang Panginoon to honor Him. At nakatulog na ako ng matiwasay mga kapatid. While preparing for our church anniversary, mga kapatid, that was 6:08 in the morning, tumawag yung supervisor ko at sabi ni Mrs., wag ko na daw sagutin kasi masisira lang ang araw ko. Inulit niyang tumawag pero hindi ko sinagot mga kapatid. At
At nagiwan siya ng voicemail saying that he needs me to go. To God be all the glory mga kapatid dahil ang Diyos ang naghari. I was able to attend church and put God first. Isa po sa mga life verse ko talaga ay Matthew 6:33. To seek the kingdom of God and His righteousness. Humanly mga kapatid, merong takot, but my heart and mind was prepared for whatever might happen when I get back to the Word following days mga kapatid. Through the advices of our pastor and the leading of the Holy Spirit, then Monday na mga kapatid. At eto na yung wrath or anger ng aking boss mga kapatid. Pagbukas ko ng pintuan, dalawang boss yung nakaabang sa akin mga kapatid. Yung boss ng laborer at yung boss ko. Ang dami nilang sinabing masasakit. Sinumbat pa ang sponsor ng aming visa mga kapatid. Alam nyo ba mga kapatid, ang ginawa ko? Tumahimik lang ako at habang pinapagalitan nila ako, yung puso ko nananalangin sa Panginoon. Sabi ko, Lord, this suffering is for your glory. Then nagsimula na ako sa pagtatrabaho. At imbes na i-welding ko ng isang araw, tinapos ko lang ng 3 oras mga kapatid. Alam ko nakasama ko ang Panginoon at binigyan niya ako ng karunungan at lakas para tapusin agad yun mga kapatid. Then noon natapos ko na mga kapatid, kinausap na ako ng boss ko. Parang normal na ang lahat at natapos ko yung araw na yun. Pero akala ko kapatid, tapos na, okay na ang lahat after pero noong Tuesday mga kapatid, pumunta ako sa Oxley, doon sa isang site namin dahil may aayusin ako doon. Sabi ng boss ko, pagkatapos mo yan, punta ka sa office. And then I went to the office mga kapatid. Doon binigyan ako ng warning letter. At kinausap ako ng operation manager. Sabi niya, alam mong may shutdown tayo at napaka-importante yun. Ba't hindi ka pumasok? Ang dami ng explanation mga kapatid. At pinatapos ko talagang magsalita. With God, wisdom mga kapatid, I got the courage to speak out and stand firm with my faith. After niya, ang sabi ko mga kapatid, the very reason why I did not came to work on Sunday, it because we had a church anniversary. And I honor the Lord first. And that's my commitment to Him. If you fired me, sabi ko mga kapatid, I'm all right, sabi ko. Mga kapatid, pero sabi niya ng operation manager, no, we will not fire you. Sabi nga nun mga kapatid. Alam niyo noon, sinabi ko yung mga kapatid, biglang yung usapan namin naging smooth at maayos na Ang sabi ko pa sa kanya, mga kapatid, if ever we will have a shutdown again, and you required me to work on a Sunday, I can't come because Sunday is non-negotiable to me. And I asked him, mga kapatid, to tell to our general manager about it. From then, mga kapatid, alam na nila na hindi nila ako mapapasok ng Sunday. At doon ipinakita ko sa kanila na hindi ako natakot. At nag-stand firm ako ng aking pananampalataya. Sabi nga sa Romans 8:31 mga kapatid, if God before us, we can be against us. By God's grace and intervention, wala na akong Sunday na makakaligtaan dahil sa word mga kapatid. I am prayerful na gamitin pa ako ng aking pamilya sa gawain dito sa Australia. Madami man pagsubok, pero kapit lang. All this is for the Lord mga kapatid. Minsan talaga mga kapatid, marami tayong pagsubok na pwedeng pumatak sa atin to disobey God. But if we stand strong and firm to our faith, surely hindi tayo papabayaan ng Diyos. Kahit hawak at nakasalalay ang bisa natin sa word, kung mga kapatid, Diyos ang bahala sa amin. Ang mga ibon nga, di pinapabayaan ng Diyos. Tayo pa kaya na anak niya. Thank you, Pastor Proby, for the opportunity and privilege. To God be all the glory. Ali kayo rito. I'd like the family to come. I'd like to pray for you. Glyza, pag-pray nyo rin si Glyza.
2 weeks na lang yung kanyang, anong tawag doon, OJT, internship, at gagraduate po siya, nursing, by October. At dito kasi ang nursing, walang katulad dyan na kailangan mong mag-board exam for nursing. Although may exam din kayo, right? Pero after that, nurse na siya agad. 'Di ba? So, praise God. And talagang struggling po sila, and she is going through physical problem today, may bukol, and kailangan ma-surgery. So, as a family, talagang matindi ang pagsubok nila. Pero grabe yung grace ng Panginoon sa kanila. Grabe din yung kanilang pananampalataya. At hindi ko sukat akalain na sa loob lamang ng 4 years ay makakapag-develop tayo ng mga ganitong klaseng believers na pwedeng maging example at sundan ng mga sumusunod pa na mga new believers natin. So let's pray. Panginoong Diyos, marami pong salamat. What a blessing, Lord. The salvation experience you gave to them was already a miracle. But to see them grow, to see them become strong in their faith, to see them obey you no matter what, leaving the consequences to God, is another greater miracle in their life. I pray for this family, Lord. Ano man ang plano mo sa kanilang buhay, i-bless mo, Lord. Napatunayan nila, Panginoong Diyos, na bagamat tao ang tumulong sa kanila upang makarating dito, yung mismong company ang nag-sponsor ng kanilang working visa. Pero sa kanila, Panginoon, when time comes that even those people who tried to help them come here would become a barrier, they will still honor you. They will still lovingly talk to their boss and to their manager, not really to quarrel with them. Hindi makipag-away, Panginoon, para sa kanilang pananampalataya, kundi tumayo with gentleness, with tactfulness para sa kanilang pananampalataya. At salamat, Panginoon, sa testimony na kanilang in-establish ngayon. Malaking story na ito sa kanilang mga anak at sa mga new believers pang susunod. I pray that all of us, O God, we make Sunday a non-negotiable. Anuman ang mga hadlang, anuman ang balakid, sana maipakita namin sa mga kapatiran ang halaga ng pagdako doon sa bahay-sambahan upang kami ay magsimba at magsamba sa iyo, Panginoong Diyos. I pray that you bless the brethren here. Thank you, Lord. Ingatan nyo rin ang physical condition ni Sister Glyza. Kung ito man ay dating siya sa punto ng surgery, Panginoon, I know you will give her grace to endure the physical suffering and to overcome all of these trials in their life, O God. Bless Akairi also and Caleb, ganun din si Tita Evelyn na kasama nila dito. Thank you, Lord God. Make him a shining light. Make them shining light in their workplaces, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Palakpakan natin. To God be the glory. Salamat. Amen and amen. Okay. God bless you. Let's all stand and sing one song. Stand up for Jesus. Tumayo tayo para sa ating Panginoon. Okay? Stand up for Jesus. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall be led, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the trumpet call obey, forth to the mighty conflict, in this his glorious day. Ye that
stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally. Praise the Lord. Let's all be seated. Well done, my good and faithful child. One day we will meet the Lord face to face. But when that day comes, can He proudly say those words to us? Each moment we live is a chance to serve Him, love Him, and follow Him faithfully. May we live in a way that honors Him now, so that one day we too may hear, "Well done." Jesus will reward us when we see Him on that day. Amen. Praise the Lord. Let's all stand before we hear the message. This morning, let us sing, Jesus, Use Me. Amen. Praise the Lord. On the first now. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the poor and weak.
sing. Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Amen. Praise the Lord. Great singing. Amen. And praise God for those life-changing and inspiring testimonies of God goodness. Kanoray pa'y nagijay sa o iti apo nga mangted iti bilag, kan panagbalbaliw iti biyag iti maysa nga napudpud no nga namati iti apo. So kidito agundaway kagabsat, let us now all prepare our heart, grab our Bible, notebooks, and ballpen. Kat intayo denggen kagabsat ti panakaisuro iti sao iti apo, babayan iti panangaramat na iti adipen na the senior pastor of the Hosanna Bible Baptist Church Ministries International, Reverend Provy Cadalenia. Pastor. Thank you very much, Pastor Ver, at maraming salamat sa inyong lahat, mga kapatid. Be seated now. Tanggalin mo na ulit yung nag-e-echo na part. Yung parang ginawa mo kanina. Yan. Okay. Before I will share with you our lesson today, I would like to award this Bible to our new members or new baptized or babautismuhan pa lang actually. Pero I would like to call them to come in front as I give their Bible. Sister Jan, ito na yung Bible mo, kapatid. Noong college siya, binigyan daw po siya ng maliit na Bible, pero Jehovah's Witness. Kaya sabi ko, hindi kapatid, ang dapat Bible natin is King James Version. Okay? At nais ko ring tawagin dito si Sister Maricar. Okay, Sis Maricar. Ayan, si Sis Maricar. Oo, may lagnat pa tong anak nila, pero pumunta pa rin sa church. Oo, maraming salamat. Meron ding gift si Ma'am Kay para sa'yo. Tama? Okay. Teka. Ito. Sister Jan. Ayan. Ito na yung preaching notebook mo. Preaching notebook. Tapos Sister Maricar, your preaching notebook. Dito kasi sa HBBC, sinasanay natin ang lahat na magkaroon ng personal na Biblia at notebook. Because the church is not only a hospital to heal the sick, but it is also a training camp to train believers. It's also a school where we can learn the Word of God. Okay? Si Sister Rosel, okay? Gift ni Ma'am Kay sa'yo to. Ayan, preaching notebook mo na. Alright? Brother Rico, di ka Brother Rico? Ayan, si Brad Rico. Ito na yung Bible mo, kapatid. Bible nyo muna ni Sister Rosel to, ha? Amen? At, sige, pagandito kayo para makapag-picture tayo. Okay, next, si Brother Jeff. Okay, Brother Jeff. Ayan. Si Brother Jeff, dapat may trabaho ngayon. Pero nag-commit na silang mag-asawa. Tama ba ako, Marican? Saka Jeff? Na paglinggo, hindi na sila tatanggap ng trabaho. Amen ba? Oo. Dawagan ni Nana Benedicta. Nana, umay kayo dito, makipicture. Oo, si Nanay Benedicta. Okay, praise the Lord. So, limited yung nakuha namin eh. Kaya, Nana, utang mi di Bible King ka. Ha? Bayadang minto ah. Ito minto. Okay. Yeah. We just dropped by a bookstore the other day at nakita namin yan. So, let's have a picture. Sige. Okay. Sige. Okay, salamat. Salamat. Thank you. Amen. So, sino yung mga newly baptized natin? Si Jonas, may Bible ka na, Jonas? Meron? Bibilan sana kita pero may Bible ka na pala. Bumili na? Ikaw mismo bumili? Talaga?
That's good. Si Julius, may Bible ka, Julius? Bumili ka rin? Binigay? Amen. Praise God for that. Okay, so we will be sending more Bibles like this pero yung black. Kasi ganito dapat yung official Bible natin sa HBBC. Okay? So may I request everyone to stand now and turn your Bibles with me to 2 Peter chapter 3 verse number 18. 2 Peter chapter 3 verse number 18. Okay? Binabati ko ang lahat ng ating mga bisita sa Maine, sa Pasukin, sa Claveria, sa lahat ng ating mga outreaches. Ako po si Pastor Provi Cadelinia, ang itinalaga ng Panginoon na maging steward as a senior pastor to the Hosanna Bible Baptist Church. We welcome you, a church that serves God, a church that loves the Lord, and a church that loves the souls of men. 2 Peter chapter 3 verse 18, page 1372 sa ating mga Pi Bibles. Pag natagpuan nyo na, say aloud, Amen. Okay. Ang sabi ng Bible, 2 Peter 3:18, everybody read, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen." Sa verse na to, gusto kong makita nyo yung word na grow. Yan ang responsibility ng bawat isa sa atin. Ang Diyos ay may responsibilidad to provide for our needs, to look after us, to care for us. Alam niya yung mga desires ng puso natin. And He is faithful to fulfill His responsibility to us. Tayo, may responsibilidad din sa Kanya. Hindi naman pwedeng siya lang yung gumagalaw. Tayo wala. Hindi naman pwede siya lang yung giver. Recipient lang tayo. Dapat ang relationship natin sa Diyos, two-way mga kapatid. While God fulfills His responsibility, we must also fulfill our responsibility. And our responsibility is to grow. Pakisabi mo sa katabi mo, you need to grow. Okay? Let's pray. Heavenly Father, i-bless niyo po ang aming pag-aaral sa umagang ito. Pagpalain niyo po ang internet connection upang maging blessing sa lahat ng aming mga sanctuary. As senior pastor, I am standing today in your presence, Lord, before your people. And I pray, Lord, that you will touch every heart. Empower me, anoint my lips. I pray, Lord, that they will feel the conviction of the Holy Spirit today. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much, and you can now be seated. Pwede ba na from Bacara to Manila, mag-drive ka ng sasakyan, puro primera? Anong mangyayari sa sasakyan? Sabog ang sasakyan. Sapagkat sa ganong kalayo, dapat nag-shift gear ka. Hindi yung puro primera. Toto, marunong ka nang mag-drive? Manual, automatic. Buti na lang, matic sa'yo. So, matic yung pag-change gear. But if you're driving a manual car, dapat from primera, magsikunda ka naman. Magtersera ka, magkwarta ka. Kaya ng makina. Sayang yung makina at baka masira pa pag hindi ka nag-level up o nag-shift gear. Ganon din sa ating mga Kristiyano, mga kapatid. Everything starts somewhere. Meron tayong pinagsimulan. Meron tayong tinatawag na starting point. Ang starting point natin ay nung tinanggap natin si Jesus Christ. Pero dapat, hindi lang tayo doon sa starting point. At dapat habang tumatagal, we do not just go through life. We must grow through life. Bilang mga Kristiyano, hindi lang dapat tayo nag-a-attend ng church. Dapat tayo lumalago. So ang aking gustong talakayin sa inyo, sa buong buwan of July, I am going to speak to you on spiritual maturity. Everybody say the word, spiritual maturity. Okay? Now, mga kapatid, I would like to show to you this morning etong kahalagahan ng maturity sa atin. Alright? Pag sinabi nating maturity, ang kabaliktad, ano ang opposite ng mature? Ulitin natin. Anong opposite ng mature? Okay. Pag ikaw ay bago pa sa church at immature, naiintindihan natin yan, okay lang.
Pero pag matagal ka na at immature ka pa rin, hindi na maganda yan. Katulad nung sinabi ko earlier sa inyo, review. Okay? Kung halimbawa, si Tim, ayan, yung bit-bit, anong tawag doon? Karga ni Faye. Pakita mo nga, available ba yung ating next camera? Wala. Ayan, yan. Hagis mo, hagis. Yan, nakatayo na si Faye. Yan po ang anak nila ni Nelson na pangalawa, so far. At aabot daw ng 5, sabi ni Nelson, dapat makabuo sila ng isang basketball team. Ang pangalan ng baby nila ay si Tim. Timothy, sa ganyang age at sa kanyang ganyan mga kapatid, napakasaya na tawagin siyang baby. Right? Pero kung si Nelson, tawagin mong baby pa rin yan. Bonjing na yun, hindi na maganda yun. Kaya pag may new believers tayo, at tawag natin sa kanila ay immature, masaya pa tayo eh. Right? Pero kung matagal ka ng membro, matagal ka ng nag-a-attend, at immature ka pa rin, pangit ka na kapatid. So dapat tayo mga Kristiyano, mag-mature. Yes, we started in the Lord Jesus Christ, but we must grow in the Lord Jesus Christ. Everything starts somewhere. We started in the Lord Jesus. I repeat, we must grow in the Lord Jesus Christ. Sino sa inyo dito gustong mag-grow? Gusto nyong mag-mature? Praise God. Ulitin ko ha. Kung 5 years na kayo at hindi pa kayo nag-grow, pangit na kayo. Kaya ngayon, gusto kong talakayin the problem of immature believers. Yan ang ating series ngayon. The problem of immature believers. Ang immature na believer, kung simula, inaalagaan. Pero pag tumatagal na miyembro at immature, nagiging problema. At hindi lang siya nagiging problema, siya mismo may problema. So I'm going to discuss to you the problem of immature believers. Okay? First slide. Go ahead. Sabayan niyo ako, AV, ha? Slide ito. Alright? Come on. Baka hindi makita doon? Andyan na? Okay. Agal alibtak kay ditawan. Alright. Everybody read. Spiritual immaturity is not just a personal weakness. It becomes a problem for the whole church. Naunawaan nyo yan? Gusto nyo bang maging problem sa church o maging blessing sa church? Ang bata, hindi problem yan. Kung baby. Pero kung matanda na at baby pa rin, problema na siya. Isipin mo kung 5 ang anak mo, hindi yan nag-mature lahat, puro problema yan. Because immature people causes problem. There are many things they lack. There are many things that they do not know. So that instead of becoming a blessing, they cause problem. Kaya addressan po natin itong problem of immaturity. Okay, next slide. Alright, next slide. Everybody read. God desires every believer to grow, but many stay spiritually childish and cause delay, division, and discouragement. Ano po ang ginagawa o nagiging problema ng immature na Kristiyano sa church? They cause delay. Bakit? Kasi halimbawa dito, tingnan nyo ang mga new believers natin. Si Rico, si Jeff, si Rosel, matagal ng Kristiyano. Praise God, na-revive ka ngayon. Sabi niya nga, Pastor, nung pagdating namin dito, I was praying for a right church. Mukhang ngayon, titigil na akong mag-pray. Lalo na, magbabaptize na si husband mo. Okay? Si Maricar, si Nana Benedicta, si Sister John, ayan, si Brother Jay, mga new believers natin to. Sila dapat yung pinagtutuunan na natin ng pansin. Pero kung ikaw ay miyembro, dahil nga hindi ka nag-grow, hindi ka nag-mature, at hindi ka reliable, ikaw pa ang pinagtutuunan ng pastor ng pansin. Ikaw pa ang laging nire-remind, pinapaalalahanan. Alam mo ang ginagawa mo, dinedelay mo ang pag-grow ng church.
When I am supposed to be taking care of new outreaches, when I'm supposed to be taking care of new congregations natin, ikaw pa yung magiging pabigat sa pastor, kahit matagal kang miyembro, pangit talagang kalabasan mo kasi childish ka. Hindi ka nag-mature. In other words, Toto, hindi na Toto. So kita nyo, kaya I would like to address immaturity. Kasi po si Pastor Provi, binigyan ng Diyos ng malaking puso, hindi lang para sa ating church, kundi para sa Great Commission of Christ. Gusto ko na pagbalik namin dito, maka-expand na tayo ng Sydney. Maka-expand na tayo ng Melbourne. The Lord willing, mga kapatid. Pero papaano ko gagawin ang lahat ng ito kung kayo yung lagi kong aasikasuhin? Kaya dapat mag-mature kayo. And I would like to say the same thing to all of you. Mga matatagal ng miyembro dyan sa Pilipinas, bangbangulan kan bangbangutan, hangkay kumamot paguyguyo din, hangad kay ti mangi pagpababa, mang padpadagsen, ti burden iti pastor, inaasahan ko na kayo ang katulungan ng pastor na mag-akay ng mga new believers. Kayong mga old members, kayong inaasahan ko na magdala ng mga new believers mamayang hapon sa Batak. Eh kung ikaw pa absent, ang laking problemang binibigay mo sa pastor, kapatid. Dapat kung matagal ka ng miyembro, lalo kung may sasakyan ka, akayin mo ang mga new believers. Mag-attend tayo sa Batak mamaya, kapatid. Encourage kita. Pagkatapos nun, mag-Jollibee tayo. Yan ang mga mature believers, mga kapatid. So immature cause delay. Ano pa yung kinokos nila? Mga kapatid, division. Kasi po ang immature, maraming hindi maintindihan. Bata nga, di ba? Alam mo ang bata, ganun eh. Dito ako, sali ako dito, dito ako. Nagkakabahabahagi. Ang immature, ganito ang kanilang mindset. Kaming mga gwapo, kayong mga pangit, dyan lang kayo. Kaming mayayaman, kayong mahihirap, dyan. Kaming mga matatagal, kayong mga new, dyan lang kayo. Alam mo, ang mature kapatid, inaalis niya yun sa isip niya. At sabi niya, regardless of your status, regardless of your background, regardless of who you are my brother in Christ, you are my sister in Christ, I'll reach out to you. Let's work together for God. Yan po ang mature church. Walang chismis sa loob ng church. Kasi ang chismis nagkukos ng division. Ano pa po ang binibigay ng mga childish na Kristiyano? Discouragement. Biruin mo yung ang tagal mo ng miyembro, nakita ka ng new believer, Sunday morning, supposedly nasa church ka, naglalakad ka sa mall, di ba nakaka-encourage ka? Yung pang, uy, di ba? Pampihira, men ni Pastor Probi yun, no? Sunday morning, nasa mall, nakaka-bless. Nakita niyo mga kapatid? Kaya, wag niyo pong sana po ngayong umaga, kung matamaan kayo, aminin natin sa Diyos. Dalawa po ang klase ng immature sa church. Yung mga bago, immature sila, at yung mga matagal nang hindi nag-grow, hindi natuto, hindi nakikikooperate, immature, childish pa rin ang tawag doon, kapatid. So today, I would like to address the problem of immature believers. Ano ang mga problema ng immature na masasabi nating hindi worth it na manatili kang immature? You have no choice but to grow. Hindi naman yung mag-grow ka kasi no choice ka. Mag-grow ka dapat, una, dahil sa Lord. Mag-grow ka dapat, bakit? Dahil sa mga taong nakatingin sa'yo. Meron kang sense of responsibility. Now, the first problem of immature believers is number one, read. They are easily deceived. Madaling malinlang, madaling matangay. Alam nyo, maraming mga churches, maraming mga cults, maraming mga nagtuturo, Biblia rin ng gamit. Ang prayer ko bilang pastor, lahat tayo ay lumalim sa mga aral ng Biblia para kahit sino pa ang makausap natin, hindi dahil magaling magturo, maayos magpaliwanag, tama ang sinasabi. Or kung minsan hindi dahil marami sila. Alam nyo, maraming churches dito na naglalakihan at attractive, correct? Pero alam mo, pag mature ka, hindi ka nakatingin doon lang sa, ay marami sila, ay ang galing magpaliwanag. Yung bang nai-impress ka, pag nagmamature ka, ang ina-afteran mo, nasaan ang katotohanan? Mature people are after the truth. They are not after inspiration only. Na-inspire ako, grabe, tumayo ang balahibo ko doon.
Di ba? Naramdaman ko nung nag-preach, parang may pumasok, may sumanib sa akin. Sino kaya yung sumanib sa'yo? Ang mature na Kristiyano, kapatid, nagmo-move up siya from doon sa point na pakiramdam lang ang ginagamit para i-determine ang katotohanan. Doon sa Biblia ang ginagamit para i-examine ang katotohanan. I know many of you started, when you came here, you felt the presence of God. And praise God for that. Continue in that. However, you must grow in the truth. Lumago kayo sa kaalaman ng katotohanan. And I praise God. Etong 2 weeks namin, 1 year na visa na binigay ng Diyos sa amin, multiple. Naka-4 na visit ako sa inyo. 3 times kasama ko si Ma'am Kay. At sa 4 na visit na yan, I praise the Lord, mga kapatid. Lumalim kayo sa doktrina ng katotohanan, especially sa salvation. Kaya kayong mga coordinators, I am encouraging you, I beseech you, please take care of our new believers and educate them with the truth of salvation. Biruin mo, yung tinuro ko nung last time about the gospel. Kasi ngayon, maraming nagsusoul winning pero hindi gospel ang klaro. Kaya pag tinanong mo, save ka? Opo. Bakit? Tinanggap ko si God. Hindi maliwanag yung gospel sa Kanya. Dapat po, pag tayo nag-soul win at ipinaliwanag natin ang katotohanan, listen to me, we should explain the gospel clearly. Maliwanag ang sabi ng Bible, Roma 10:17, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So upang ang tao ay magkaroon ng tamang pananampalataya, dapat tamang mensahe ang marinig. Because faith is a response to the message. So for people to become true believers, they must believe the right message. And that message is the gospel. Ngayon, pag nag-soul win ka, na hindi mo in-emphasize about the death, burial, and resurrection of Jesus Christ, basta sinabi mo lang, okay, gusto mong maligtas, tanggapin mo si Kristo. Tinanggap niya nga, prayer, pero hindi klaro sa kanya yung ginawa ni Jesus Christ. I praise God, karamihan ng mga na-elite ko dito personally, naiyak pa nung tumanggap sa Panginoon. Bakit? Sapagkat yung kanilang pagtanggap, hindi lang sumunod sa isang kind of prayer, pero naunawaan po nila yung kanilang tinatanggap. They receive the gospel. Kaya nga ngayon, yung baptism ninyo, mga kapatid, bakit kayo magpapabautismo? Hindi para mahugasan ng kasalanan. Although you will become a member of HBBC family. Pero magpapabaptize ka to declare the gospel that you have received. Mamaya doon sa swimming pool, pag sinabi ko sa iyo, Jeff, sigurado ka na bang ligtas ka? Anong sagot? Amen. Tinanggap mo na bang Panginoon Kristo ang ebanghelyo ng katotohanan? At dahil dyan, sa pagpapahayag mo ng iyong pananampalataya sa ebanghelyo, ikaw ay aking babautismuhan. Buried in the likeness of His death, raised up in the likeness of Christ's resurrection. Kaya ito, mga kapatid, napakapalad nyo, napaka-bless nyo, na magpapabaptize kayo, nauunawaan yung pagpapabaptize nyo. Marami sa inyo na baptize kung saang church nung araw. Hindi nyo naintindihan yon. Dito, ayaw natin that you believe a truth without understanding it fully. Jay, alam mo, baptism ang unang pagpapahayag ng gospel. Ang sabi ng Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Huwag daw natin ikahiya ang ebanghelyo ni Kristo, kundi ipahayag natin ito. At ang unang hakbang ng pagpapahayag ng ebanghelyo ay walang iba kundi sa bautismo. Pag naipahayag mo na si Kristo sa bautismo, ang kasunod na pagpapahayag sa pamilya mo naman, sa loved ones mo na, sa mga workmates mo na, sa mga friends mo na, sa kanila mo naman ipahayag ang ebanghelyo ni Kristo. Yung mga ganyang simple, basic na doktrina, kailangang clear sa ating lahat yan. I praise God this week na i-discuss ko po dito about the Holy Spirit. Nag-discuss ako ng topic, ang topic, meet the Holy Spirit. Ang ganda, no? Kasi hindi natin alam. Ng Holy Spirit pala, siya yung manifest presence of God sa daily life natin. Kaya nung na-explain ko ito, nag-testify si Brother Noel. Brad, pang 5 beses ko na yata ulitin to. Pero praise God for your testimony. Sabi niya, kasi si Brad Noel, nakakatuwa yung transformation ng buhay. Mga kapatid, alam nyo, karamihan ng mga men natin dito, naku, ang sasaklap ng pinanggalingang buhay. Ayan, si Aldrich, rakista ito.
Dati. Hanggang ngayon. Ay, hindi na. Rakista yan, kapatid. Sa Baguio, kung saan-saan sila umaawit sa mga bar, nagba-bar hopping. Oo. Tapos grabing alak. Ayan si Nelson. Lalo na to. Diba? Pagkagaling basketball, nakasakay sa kotse niya, walang damit, ang lakas ng music, akala mo kung, ang lakas ng hangin nung araw nito eh. Hindi na nga masyado ngayon eh. Pero pag nagpamilk yan, wala na, tuluyan, wala nang hangin yan. Diba? Pati nga si Jeff, testimony niya, nagiinom ka rin nun? Kasi Taiwan to eh. Kaya nga, mga kapatid, nung makita ni Aldrich yung changes kay Nelson, doon siya natinag. Sabi niya, hindi pwedeng ganito na lang ang buhay ko. Nung nabago naman si Aldrich, nakita ni Jonas. Sabi ni Jonas, hindi pwedeng ganito rin lang ang buhay ko. Na-challenge din si Brad Noel. Naiyak pa nung tumanggap sa Panginoon Kristo. Na-remember niyo yun? Kaya nakaka-bless yung transformation na ginawa ng Panginoon sa inyo. Pero ang gusto kong ipaintindi niyo sa inyo mga kapatid, isang bagay na na-save ka, pero through this life, dapat mo nawaan mo, may Holy Spirit kang kasama. Kaya sabi ni Brad Noel, Pastor, alam mo dati, pag pumapasok ako sa trabaho, madiskarte kasi itong si Brad Noel eh. Madiskarte to. Sabi niya, ang lagi kong iniisip yung panlalamang. Mag-ingat kayo mga kapatid, kung puro panlalamang ang laman ng isip natin, magkagalit ang Holy Spirit sa'yo. Sabi niyang ganyan, yung bang dapat 10 yung tatapusin ko, pero 8 lang yung gagawin ko na hindi ako mahuhuli, hindi ako pagagalitan. Yung bang nakalusot. Panlalamang. Pero na-realize ko, sabi niya, dahil Panginoon ay nasa akin na, hindi na. Talagang kahit walang boss na nakatingin sa akin, aayusin ko ang trabaho ko. See, if you are working for a boss, if you are working for a manager, at na-save ka na, may Holy Spirit ka. Araw-araw, maingat ka dapat sa galaw mo kasi may Holy Spirit ka na. Tapos sabi niya dati, pag nagto-troubleshooting ako, diskarte lang ang ginagawa ko. Pero ngayon, bago ako mag-troubleshoot, kahit alam ko yung gagawin ko, pinagpipray ko. Lord, i-guide mo ako, bigyan mo ako ng wisdom. Tapos pag natapos niya daw mga kapatid, saka siya nagpapasalamat sa Diyos. Grabe yung impact pagka lumalim ka sa doktrina, yun ang mag-a-affect ng behavior mo araw-araw. Kaya mga kapatid, hindi ka basta matatangay. Kahit pa sinong mag-preach dyan. Meron nga ako nakita sa Facebook, ang galing eh. Sabing ganyan, mga kaibigan, mga kapatid, tanggapin natin si Kristo, magpabautismo tayo. Talagang very dynamic. Sabi ng mga tao, Amen! Para tayo maligtas. Sabi ko, tira itong mga tao hindi sumusuri ng Biblia. Kawawa yung mga nakikinig sa Kanya. They only listen and follow without examining the Bible. Pero praise God, you are growing deeper in the Bible. At mga kapatid, I am very committed as your pastor to continue to take you through the doctrines of the Bible, learn the doctrines of the Bible, and grow deep in your faith. Magiging matatag kayo. Yung bang pag may pumunta sa bahay nyo, kumatok, magandang araw po, pwede ba kaming magbahagi ng salita ng Diyos? Pasok kayo. Yung pag imbes na siya yung pumunta para magbahagi sa'yo, ikaw na yung nagwi-witness sa kanya. Kasi alam mo ang Biblia. Amen ba mga kapatid? So ang weakness ng isang immature, Ephesians chapter 4 verse 14. Let's read the passage. Ephesians 4 verse number 14. Ganitong sabi, go. That we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine. Alam nyo, ang doctrine hindi lang naman galing sa relihiyon eh. Galing din sa sanlibutan. Yung doktrina, by the sleight of men and cunning craftiness. Magaling siyang magsalita. Whereby they lie in wait to deceive. Alam nyo in one word, the word deceive, scam. Marami pong scammers. Pero kung nag-mature ka, natuto kang mag-examine, alam mo ang truth, hindi ka malilinlang ng peke. Yung mga nagtatrabaho ng bangko, para daw nila ma-determine kung peke yung pera, nung sila po'y nag-training, hindi nila pinag-aralan ang peke na pera. Ang pinag-aralan nila, yung genuine na pera. Na-master nila yung features, traits, characteristics ng genuine na pera, alam nila, hawak pa lang, amoy pa lang, tingin pa lang. Para pag nakakita ng peke, kahit hindi pa hinawakan, peke yan. Bakit? Familiar sa katotohanan. So ang gusto at prayer ko bilang pastor, lahat kayo maging malalim, mapamilyarize yung katotohanan. Yung pag may tao, kausap ka, nagsabi, ay alam mo, nasave ako nung pumasok ako sa church. Good works to. Alam mo kaagad sabihin.
Alam mo, kahit tanggapin mo si Kristo, kung nagkasala ka, wala rin, hindi ka rin maliligtas. Nawawala ang salvation nito. Turo to ng mga ganito. Alam mo kaagad. Amen ba? Would you like to grow? Amen? So ang immature, anong mangyayari? Next slide, go. Believe anything that sounds good. Next slide. Don't check the Bible for themselves. Hindi nila tinitignan ng Bible. And next slide. Ang hinang makasunod itong mga AB natin. Grabe. If you don't know the truth, you will fall for lies. Oh, nakita nyo? Ulitin natin, basahin, go. If you don't, you will fall. At sasabihin ko sa iyo, we are surrounded by many lies. Hindi lang po relihiyon ang magsasabi ng kasinungalingan sa atin. Number 1 ang dyablo, ang sanlibutan na ito. Yung makita mo, yung mga nagiinuman, akala mo masaya, nagpicture pa sa Facebook, kasinungalingan yon. Akala nyo masasaya ang mga nagiinuman? Doon lang sa time na nagiinuman, masaya. Kinabukasan, masakit ang ulo. Magsisisi ka, ba't ka nakipag-inuman kagabi? Hindi ka na makapasok trabaho. Pero kahit masakit ang ulo mo, pumasok ka trabaho. Mamaya, hahanapin mo na naman, saan ka naman kayo kung magkikipag-inuman ngayon? Yun lang takbo ng buhay. Kasinungalingan yun. Walang kaligayahan doon. Sabi ko nga doon sa Bible study ko, for peace, people go to the beach. For joy, they go to the mall. What people do not realize, peace and joy can be found in Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. Kaya mga kapatid, they are easily deceived. Number 2, pangalawa na problem ng immature. Number 2, read, go. They get easily offended. Hello? Ano sa Tagalog ulit yung offended? To? Ano yung Tagalog ng offended? Na-offend, okay? Pambira. Tinagalog mo nga, okay? They get easily offended. If you are immature, that is your big problem. Hindi ka makakaangat dahil madali kang na-offend. Okay? In Proverbs chapter 19, verse number 11, ganito ang sabi ng Bible. Proverbs 19, verse 11. Read, go. The discretion of a man deferreth his anger, and it is his glory to pass over a transgression. Madalas kasi kapatid, makakita ka ng tao may mali sa kanya. Transgression. Di ba? May mga tao na hindi na makakaangat dahil yun ang hadlang, na-offend sa Kristiyano. Ayaw ko na mangyari po dito sa Australia. At sa lahat ng ating mga ministries, posibleng mangyari ito that if you're a new believer, makita mo yung mas matagal, ba't siya ganun? Di ba? Mau-offend ka sa kanya. Kasi nga limited yung understanding. Sa tao ka nakatingin. But when you grow mature, sa Diyos ka na nakatingin, sasabihin mo, baka sa time na yun, nag-backslide yun. Sa time na yun, nakalimot. Sa time na yun, nanlamig yung taong yun. It's not that we tolerate wrong. It's another thing kung matagal ka ng miyembro, tapos ang tigas pa rin ng ulo mo, rebuke ang kailangan mo, kapatid. Pero sa mga new believers, I warn you, hindi perfect ang mga nandito, Jeff. Tignan mo yung katabi mo kung perfect. Ang labo eh. Amen? Hindi perfect ang tao rito, Maricar. Rosel, walang perfect dito. You cannot find a perfect church. Kahit palipat-lipat ka, punta niyo ang lahat ng church dito, walang perfect church. But this is the right church for you. Amen? Pero there is a possibility na pagbago ka, nakita mo yung mas matagal na meron siyang nagawang mali. Transgression, sabi nga ng Bible. Di ba? Pero pag lumalalim ka na sa understanding, nauunawaan mo. Hindi mo tinotolerate yung mali, pero hindi mo hinahayaan na siya yung maging dahilan para hindi ka na magpatuloy. Kasi nga marami tayong naging new believers. 25 years na akong pastor. Meron tayong mga new believers na nakita yung isang miyembro. Di ba choir member yun? Di ba? Di ba assistant ni pastor yun? Di ba men na pinagkakatiwalaan ni pastor yun? Di ba preacher yun? Bakit siya ganun? Di ba? New believer ka. Nakita mo yun. So ngayon, sabi mo sa sarili mo, grabe naman pala, hindi naman pala ano dito, ganun din pala sila. Di ba? So dahil doon, na-offend ka, hindi ka na nagpatuloy, nag-quit ka ngayon. Kaya sinasabi namin sa inyo mga new believers, huwag kayo sa tao tumingin, madi-discourage kayo. Sa Diyos kayo tumingin.
So pag may nakita kayong miyembro na matagal dito na halimbawa, bakit siya ganun? Matagal na yun Bakit? Nakita ko siya doon Naglalakad Nakayosi. Di ba? Di ba many pastor? Sana walang ganun dito. Amen? Oo. Okay ba to? Wala bang ganun? Amen? Oo. Dapat yung usok mo, barbecue lang hindi sigarilyo. Kasi may barbecue fellowship kami mamaya doon kila Toto uli. After baptism, feel free to join us. Amen? Pero baka yung iba, dadaan muna sa Calambel. Alam nyo na yon yung magka-curve. Di ba? Anyway, so, mga kapatid, hindi ka ma-offend. Isipin mo kung napagtagumpayan mo yon, Sis Jan. Na hindi mo sasabihin, akala ko, itong church na to, ganito, may mga ganyan pala. Kung dahil doon, hindi ka na nag-church, dahil doon hindi ka na nag-grow, wala nang mangyayari sa'yo. That's the problem of immature believer. They get easily offended. Hindi lang po yan, mga kapatid. Ito, tuloy natin, next slide. Okay? Next slide tayo. Pakibasa niyo ang next slide. They overreact. Everybody go. Overreact to correction or small issues. May mga tao, mga kapatid, na pag kino-comfort mo, they feel good. Nai-inspire sila. Nabuboost. Lumalakas. Nagiging power. Na-energize. Pero pag kinorek mo, napupundi. Hindi kayo dapat ganun, kapatid. Yung bang, kumakanta ka sa choir, di ba? Tapos, pagka nakakarinig kay pastor ng encouragement, ang lakas ng buka ng bibig. Well done! Tapos nung na-rebuke ng pastor, nandun na, well done. Yung bang ipapakita niyang nasaktan siya? Yung bang gusto niyang ipahalata na, na-offend ako, nasaktan ako sa sinabi mo, pastor. Kung matagal ka ng miyembro, problema yan, childish, kapatid. Amen ba? Dati, tayo yung madaling ma-offend. Naintindihan kung new believer ka, ma-offend ka. Di ba? Katulad nung in-example ko, si Angel, dating katoliko to. Saradong katoliko. Ngayon, sarado ng Baptist. Nung first time nilang nag-a-attend, kasagsagan ng pagtuturo ko sa mga doktrina. Yung mga tungkol sa rebulto. Nagkwento si Toto nung anniversary nila. Sabing ganyan, pag uwi daw, isang service, tinalakay ko tungkol sa mga false teaching na yan. Biglang sabi ni Angel, kayo na ang tama. Di ba? May patampo pa di ba? May patampo effect. Kayo na ang tama. Mga ganon, di ba? Sabi ni Toto, hindi naman sa ganon. Dapat mo lang malaman ang katotohanan sa Biblia. Lagi na-offend. Ngayon na-offend ka pa rin? Hindi na. Siya na yung nagtitestify na mali yung pananampalataya niya dati. Di ba? Anong nangyari doon? Nag-mature, kapatid. So kung ikaw yung dating kinokorek, tapos ang dali mong matampong, dali mong masaktan, dali mong ma-offend, mapundi, yung pang pagpunta mo sa church, bagsak ang balikat mo, pinapahalata mong offended ka, dapat ngayon, pag ikaw yung nakokorek, nag-amen ka. Tsaka lalo to, pag tinamaan kayo, mag-amen kayo para hindi mahalata. Kasi kung tinamaan ka sa preaching, tapos nagmusiig ka, sumama yung loob mo, di ba? Pumangit yung aura ng mukha mo, kapatid, halata talagang tinamaan ka. Amen ba? So they get easily offended. They overreact to correction. Ano pa? They carry hurt longer than they should. Ang tagal magtanim ng sama ng loob. Alam mo, pag may understanding ka, natural na masasaktan ka, tao ka Pero forgiving ka, kapatid. Ang immature, nasaktan na, 1 week yan. 1 week na magsasuffer ang pastor, hindi daw mag-church, hindi daw mag-prayer meeting, hindi daw mag-ministry, doon daw siya sa likod uupo, tapos nakasimangot lang daw siya. Di ba? Kasi nga offended daw. Hello? Napaka-childish, kapatid. Kaya sana mag-mature na tayo. Let's pass over all of these little things in life, these petty things, so that we learn na hindi na tayo ganon. Masaktan tayo, yes. Pero wag nating i-carry yung bitterness sa ating puso. Kasi ang bitterness, ano yun para kang umiinom ng poison. Amen? So sana walang mau-offend na dito. Sabi mo sa katabi mo, wag kang mau-offend. Sabi mo sa kanya, pag mau-offend ka, sabihin mo, pag mau-offend ka, ipag-pray kita na sana kunin ka ni Lord. Okay? Kaya tignan nyo, hindi nagiging blessing tuloy yung mga easily offended. Lalo yung, na-offend ka rito.
Ay, doon ako sa kabilang church. O, pumunta sa kabilang church. Nag-preach yung pastor, na-offend ulit. Ay, ayoko rito. Doon ako sa kabilang church. Kailan ka pa makakapagbunga? Kung ikaw ay halaman, tinanim, nagbagong isip, tinanim ulit. Nagbagong isip, pinaharot na, Jeff, tinanim ulit. Kailan ka pa magbubunga? Mamamatay ka nun. Wala kang makitang member na nagiging blessing dahil offended lagi. Kaya iwasan nyo nang maging offended. Walang dapat nakasimangot ang mukha pag tinamaan. Pag tinamaan sa preaching dapat, amen. Mag-amen nga kayo? Bayra, yung mga amen nyo parang offended eh. Nakaka-offend kayo mga kapatid. Diba? Sabi ko nga sa inyo, buti pa kayo pwedeng ma-offend, si pastor hindi eh. Kayo pwede kayong ma-offend dyan. Diba? Magsimba kung gusto, kung hindi. Nakasimangot na lang dyan si pastor, pero hindi. Dapat pwede rin akong ma-offend ah. Pero alam nyo, it takes maturity to be a pastor. To be a leader. Diba? Na kahit yung membro, siya na yung may kasalanan, ikaw pa rin magre-reach out. Brad, kumusta ka? Diba? Ang sarap po sanang sabihin, umalis ka na nga rito sa church na to. Di ba mga kapatid? Hello? Pero nga, siyempre, ang pastor matured yan eh. Sana mag-mature din tayong lahat. Amen. Number 3. The third problem of immature people. Go. They get easily distracted. In other words, walang focus. Hindi niya alam kung anong mahalaga sa buhay niya. Tanggap na lang ng tanggap at punong-puno siya at talagang busy siya, hindi niya nga alam kung saan na ang mas mahalaga pa. Pwede na magiging immature ka. Because if you are matured, you will only select what is important. And you will prioritize in your life. Tignan natin ang example sa Luke chapter 10 verses 40 to 42. Basahin natin, go. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. Alam niyo yung kwento nito? May magkapatid, Mary and Martha, pumunta si Jesus Christ. Natural si Martha, syempre, katulad nyo rin, Pilipino. Parang ganon, di ba? Kung may bisita tayo. Yung kaisa-isang manok, kinatay kapatid. At nag-prepare, hirap na siyang tanggalin yung mga balahibo. Di ba? At nagluluto na siya. Talagang pawisan na siya. Di niya na alam ang gagawin niya. Samantalang si Mary, nandun na hinarap si Jesus, nakikinig sa preaching ng Panginoon Jesucristo. Eto ngayon yan. Sabi niya, she was cumbered. Lord, sabi niya, wala ka bang care? Hirap na hirap ako rito. Grabe ang buhay ko. Minsan, alam mo, ganun tayo. Paawa effect tayo sa Diyos. Lord, busy ako. Ang dami kong trabaho. Hindi mo ako tutulungan. Sabi ng Diyos, di mo ko pinaprioritize. Panginoon, ang dami kong bills. Alam mo ba yon? Bill sa bahay, bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa telepono, bill ko pa, Lord. Sabi ng Diyos, wala akong pakialam sa bills mo. Unahin mo ako. Alam nyo, may tendency tayo mga kapatid. Hindi natin alam mag-prioritize ng mahalaga. It takes maturity to say no to some things. So you can say yes to important things. It takes maturity. It takes conviction. It takes a certain kind of commitment of faith that you say no to temptations. You say no to opportunities. Kahit they are seemingly good. Biruin mo, dapat nagtatrabaho na si Jeff ngayon eh. Nagbibilang na dapat ito ng Australian dollar eh. Doble to. Diba? But it takes maturity to say no to seemingly good things, mga kapatid, in exchange for what is more important. Kaya, maging mature tayo. Don't get easily distracted. Tuloy natin basahin yung verse. 41. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things. Yan ang problema mo eh. Problema mo lahat eh. Pati yung problema ni Tulfo, problema mo eh. Yung mga nasumasangguni kay Tulfo, sa kapapanood mo ng social media, pati tuloy yung mga problema ni Tulfo, problema mo. Anong pakialam mo pa dun? Hello? No, troubled about many things. Listen, are you troubled about many things today? Maybe it's time to prioritize. Maybe it's time to manage your time. Maybe it's time to determine alin dito ang urgent, alin dito ang important, alin ang hindi important, alin ang secondary, alin ang primary, alin ang major. Listen to me. Sometimes we come to God at
parang nagmamakaawa pa tayo sa Diyos, kawawa na ako, Lord. Maybe you only lack priority, kapatid. You need to mature. Sabi mo sa katabi mo, you need to mature. Amen? Prioritize. First things first, kapatid. Kaya ka magrireklamo sa Diyos kasi hindi ka nagpo-first things first. Next, tuloy natin yung verse. Ano sabi doon? But one thing is needful. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ang mature na tao, alam niya kung anong mahalaga. Sunday afternoon mamaya, doon kayo sa mahalaga. Mahalaga ang tulog, pero mas mahalagang mag-worship sa Diyos. Doon kayo sa mas mahalaga, kapatid. One thing is needful. And Mary had chosen the good part, which shall not be taken away from her. It takes maturity na i-invest mo yung time mo doon sa alam mo na hindi mawawala magpakailan pa man. To those things that are rewarding in heaven. Kaya nga ang mindset natin eternal eh. Sabi nila sa inyo rito, anong ginagawa nyo dyan? Nagsasayang kayo ng oras. Pumunta na lang kayo doon, mag-curve, pumulot kayo ng kung ano-ano dyan, mabenta nyo pa yan. Pulot kayo ng mga bote dyan. Mag-sideline kayo ng cleaning. Amen, Brother Noel? Mag-overtime ka. Oh, mayroon akong bago sa inyo rito, hindi lang overtime, Uber-time. Yung magdadrive ka ba? Uber ang tawag doon, Jeff. Rico, magdadrive ng Uber. Di ba? Sayang! Sasabihin nila, sayang! Hindi nila alam kung anong mahalaga. Sa'yo, sa isip mo, no, pera lang yan. Yung pagsasabihin mo, pambihira, yung pera, dapat pagtrabahuan, magkaroon ka ng pera, pero kung pati linggo naghahanap ka ng pera, ginagawa mo ng Diyos ang pera. Yes, kailangan natin lahat ng pera. Sino dito? Kailangan ng pera, taas ang kamay. Bakit ang hina nyo magtaas ng kamay? Baka hindi kayo bibigyan. Lahat ng mga nandyan sa sanctuary natin, lahat taas ang kamay. Sino nangangailangan ng pera? Oh, pati kayo, kasama kayo, pambihira naman kayo. Ulit. Lahat tayo. Sinong kailangan ng pera? Good. Monday to Saturday we work, kailangan natin ng pera. Pero pag pati linggo, nagbukas ka ng business mo para kumita ng pera, ginagawa mo ng Diyos ang pera, kapatid. One thing is needful. So let us be matured. Amen? Halimbawa, Sunday, may kaibigan ka, may mga katropa ka, kabarkada ka, di ba? Yung mga ladies, mga kaberks. Sa mga lalaki, kabarkada. Oh, kamars. Di ba? Mars. Mars, punta tayo sa Westfield Mars. Mars, doon tayo sa may pupuntahan tayo. Linggo, kapatid. If you say yes to that, tapos manghihina ka, tapos sasabihin mo, Lord, tulungan mo kung hinang-hina ako, you don't know how to prioritize. You are so troubled. Maturity is equivalent that you know what is needful. Hindi mahalaga yan. Ito ang mahalaga, ito ang mahalaga. Amen ba, mga kapatid? Okay, number 4. Buhay pa kayo? Hihirit ako ng 2, magkuklose na tayo. Okay? 2. Kasi ito, 22 Brad Noel 22. Tuloy natin mamaya ha, doon sa barbecue. Number 4, they easily quit. Immature people, they easily quit. Alam mo, pag ikaw ay mature, kapatid, you don't easily quit. Let's read Galatians chapter 6 verse 9. Ano sabi ng Galatians 6:9? And let us not be weary in well-doing. For in due season we shall reap if we faint not. Listen, alam niyo po yung salitang weary? Everybody say weary. Okay, sa Ilocano, 3 kahulugan yan. Subukan kong itagalog. Yung unang kahulugan ng weary sa Ilocano, mabannog. Sa Tagalog, mapagod. Ang tao, pag wala kang maturity, ang dali mong mapagod sa buhay. Pero pag may maturity, kahit pagod ka na, hindi mo hinahayaang yung pagod maghadlang sa'yo. Bakit? May pamilya ako Kailangan kong magtrabaho. Kayo ba? Hindi napapagod? Sino sa inyo ang pagod na? Well, hindi na kayo makataas ng kamay sa grabeng pagod nyo Sino sa inyo ang napapagod na sa kakatrabaho? Be honest. Papasok pa rin kayo bukas? Akala ko pagod na kayo. Ha? Papasok pa rin kayo bukas? Di ba pagod na kayo? Wag na, pagod na kayo Ay, hindi pwede, pastor. Yung bayad ng bahay namin, 150 a week. Ay, pastor, may anak kami.
Tapos si Nelson, Pastor, maglilimang anak ako. Biro mo pagod na mag-overtime pa daw? Bakit? May responsibility ka na kapatid eh. Pero kung napagod, ay ayaw ko na. Tapos na. Tigil na ako trabaho. Wala kasing iniisip na responsibility. Alam mo, members, listen to me. Kahit pagod tayo, patuloy pa rin tayo sa gawain. At i-relate ko lang na kahit pagod kayo every week, punta pa rin kayo sa church. Eh, pastor, nakakahiya na eh. Kasi pag nasa church ako, inaantok-antok na ko eh. Kung nasa bahay ka, tulog ka. Pag nasa church, tulog ka. Church na lang. Amen ba mga kapatid? Kasi sa bagay, ang marami sa inyo talented eh. Yung bang tulog na nakikinig? Sino sa inyo yung ganon? Tulog pero nakikinig. Yung bang, uy, natutulog ka. Uy, nakikinig ako ha. Diba? Tapos tatanungin mo, ano yung preaching? Preaching? Naku, yung lesson ni pastor tungkol sa mga problems of immaturity. Galing mo talaga. Talent yun ah. Di ba mga kapatid? Oh, another Ilocano for weary, hindi lang yung nabannog, nauma. Ano sa Tagalog yun? Magsawa. Correct. Ang bata madaling magsawa. Ang span of time lang ng pakikinig niyan, 10 minutes. After 10 minutes, malikot na yan. Kung ano-anong ginagawa niyan. Alam mo, maraming mga ganyan. Magaling lang sa simula, madaling magsawa. That is a sign of immaturity. Naunawaan nyo yan? Sana po wag tayong magsawa sa gawain ng Diyos. Amen? Okay, ito pa. Another Ilocano for weary. Ano yung nauna? Nabannog. O, matuto ka na ng Ilocano, Jay. Mabannog is mapagod. Ano yung pangalawa? Mauma ay magsawa. Okay? DJ may ikatlo, mauma, mabannog, maupay. Maupay. So, ano't maupay? Madaling ma-discourage. Yung bang nagsundo ka ng bisita, sorry, hindi kami makakapunta. Na-offend na siya. Ayoko na, nakaka-discourage naman. Yung bang nag-soul winning ka, di ba? Nagbigay kayo ng gospel tracts, hindi tinanggap, na-discourage. Listen to me, kung nakakaramdam ka pa rin ngayon, na-discourage ka, kaya ka nag-quit. I mean, okay lang yung na-discourage tayo sa isip, pero huwag kang mag-quit. Amen ba? Kasi dumadaan sa isip natin yung discouragement. Yung tayo ay napagod o kaya nagsawa dahil nga, tingnan mo, yung katabi mo, laging yan ang katabi mo sa church. Kaya mag-soul win kayo para may bago naman. Mag-invite kayo para may bago. Kayo mga members yan sa Bagara na parang maumuma kayo. Ha? Baka tiyan mo si kalat maumuma. Pambira. Mauma damot king ka na. Sikala nga isikan eh. Ag-invite ka mo ito na tapos di kasta adabaro. Are you listening? Pero listen to me. Let us not be weary. Huwag tayong madaling mag-give up. We should not easily quit. Oh, next slide. Ano yon? Start strong, then disappear when it gets hard. 25 years na akong pastor, may mga ganyang miyembro. Right? Start strong, start happy, start great. Oh, amen! Praise the Lord! Pero nung pahirap ng pahirap, nakakahalata na ako dito kay pastor. Dati, pambira, encouragement siya ng encouragement. Ngayon, bakit rebuke na siya ng rebuke sa amin? Yung mga present nung nagpa-covenant ako. Oh, mga bago yung iba sa inyo, ha? Huwag niyong sabihin, pambira nung una, welcome si pastor sa amin. Ngayon, pambira, parang galit na siya sa amin. Matindi na siya. Dati, binibisita kami. Kayo, nire-require na kami. Kasi gusto ko kayong mag-mature. Eh kung ayaw mong mag-mature, you only start good, then eventually quit kasi ang hirap na. Kaya nakakatuwa yung testimony ng iba sa inyo rito. Na kahit minsan hindi madali ang mag-church, lalong-lalo na, alam nyo, very challenging kayo rito. Ito, i-orient ko na kayo yung mga newly mababautismuhan. Okay? I-orient ko na kayo. Hindi madali itong setup na ganito. Jeff, yung pupunta ka, Rico, dito, Sunday, sis Jan, tapos, asan si Pastor Proby? Nandun sa screen. Di ba? Nanonood. Naalala ko yung testimony ng iba sa inyo eh. Di ba? Yung first time niyang pumunta rito, Ilocano naman. Sino ba yung nag-testimony doon? Toto, Ilocano.
Ayoko nang bumalik dito. Pero following Sunday, kapatid, hindi siya makahindi kasi inantay ni Nelson doon sa labas ng bahay. Yan ang mature, hindi nag-give up. Kaya bumalik ng linggo. Ilocano ulit, di ba? Ilocano. Pero ang inisip niya lang, sabi niya, Lord, doon na lang ako sa mga point ni Pastor makinig. Total English. Then dumating yung time na nagtatagalog na ako sa preaching. Yun, Tagalog na. Di ba? Pero still nanonood. I know this is quite challenging mga kapatid. Pero I hope ma-outgrow nyo yung isip na, ayoko rito, nanonood lang kami. Pero by God's grace, every Sunday, may magpipreach naman ng Sunday school. So dalawa ang preaching nyo rito. May Sunday school at may main preaching. Okay? So, they easily quit. Alright, number 5. Panglima po, characteristic or problem ng immature. They serve, everybody read? Ayon. Ito yung mga tao na pag hindi mo na-acknowledge, lumalamig. Di man lang ako napapansin ni Pastor. Sila na lang yung lagi niyang binabanggit ang pangalan sa pulpit. Ako kasi, porque ang trabaho ko lang trash boy. Di ba? Hindi ako napapansin ni Pastor. Kapatid, listen to me. At first, ang bata kasi, ang motivation ng bata, praise. Mas lalong gumagaling ang bata when you catch them doing good and you praise them. Correct? Pero kung nagmamature ka na, hindi mo kailangan yun. On purpose mo, ginagawa yung tama. Biruin mo yung halimbawa. Yung bata, sasabihin mo, nag-toothbrush ka na? Hindi pa po. Mag-toothbrush ka na? Nag-toothbrush. Very good. Ako, tuwang-tuwa yan. Di ba? Next day, nag-toothbrush ka na? Hindi pa po. Toothbrush ka. Nag-toothbrush ulit. Very good. Third day, nag-toothbrush ka na? Oo, mami, nag-toothbrush na ako. Automatic. Very good. Gumagaling siya dahil sa praise. Am I correct? Kayo, kailangan pa bang palakpakan pag nag-toothbrush? Jonas, nag-toothbrush ka? Very good! Hindi na maganda yun. Pag sa una talaga, it is a blessing na na-appreciate kayo, na-praise kayo. Pero pag tumatagal, wag nyo nang hanapin yun. Serve not for the praise of men, but for the Lord. Yan po ang isang sign of maturity. Naunawaan nyo mga kapatid? Tingnan nyo po yung Matthew chapter 6, 1-4. Matthew chapter 6, anong sabi? Take heed that ye do not your alms before men. Alam mo yung alms, magbigay abuloy sa tao? To be seen of them. Ginagawa mo para may makakita sa'yo. Yung mga Pharisees po kasi, pag nagbigay ng abuloy at walang nakakakita, hindi magbibigay ng abuloy. Pero pag marami nakakakita, yun siya magbibigay ng abuloy. Bakit? To be seen of them. Otherwise, you have no reward of your Father which is in heaven. Bakit? Kung hindi napansin, kung hindi na-acknowledge, kung hindi na-appreciate, kung hindi napalakpakan, yung ginawa mong paglilingkod sa Diyos, nakarecord naman sa Kanya. At hindi naman ako magbibless sa inyo, siya naman. God keeps the record of your services to Him and He will bless you accordingly. Tuloy natin basahin. Verse number 2, anong sabi? Therefore, when thou doest thine alms, do not sound a trumpet. Biro mo, bibili ka pa sa cash converter ng trumpet? Para lang sabihin, tut. Ibig sabihin, may nagbigay ng abuloy. Diba? As the hypocrites do in the synagogues and in the street, that they may have glory of men. Kaya po dito sa church natin, puntahan nyo sa mga sanctuaries natin sa Pilipinas, walang donated by. Pero mo yung ibang mga simbahan, ultimo electric pa, no, nakalagay dyan, donated by. Pag umikot, nakikita mo pa ba yun? Sa upuan, donated by. Pulpit, donated by. Ano pa? Organ, donated by. Lahat ng mga fences, bawat span, donated by. Pastor, donated by. Grabe, no? Ang pangalan ng church, donated by Baptist Church. Kasi puro donated. Pero dito hindi. We give and we give joyously. Why? Nag-mature na tayo. Yung pag hindi na natin kailangan ng praise para gumawa. Hindi na natin kailangan ng pagpalakpak o ma-recognize para gumawa. We do it on purpose. We do it with intention. Tayo na mismo yung pinipili natin gawin to para sa Diyos. We want to serve the Lord. Yan po ang sign of maturity. Amen?
Oh, next slide. Only, everybody, next slide, go. Only active when noticed or praised. Can you serve even without being noticed? Can you serve even without being praised? Gawin yung life verse nyo yung do it as unto the Lord and not as unto men. Amen? Lord, ginagawa ko to para sa'yo. Accordingly, as my pastor leads us, kahit hindi niya ako makita, Lord, I follow His leadership and I'm doing this for you, Lord. Lalo kayo rito, hindi ko kayo kasama lagi o nakikita lagi. Pero God knows na si Aldrich, di ba? Grabe, laging stress yan pagka, hindi pala stress, pressured. Yan. Okay? Pero may tutulong na sa'yo. Tutulong daw si Jonas at saka si Mark. Inclined din siya dyan. Amen? Kaya magiging madali na ito. Praise God for that. Alright. Let me give you another one. Andyan pa ba kayo? Okay. Sige. Number 6. Everybody read. Yun. Ayaw nilang makarinig ng mga mabibigat na turo. Gusto nila yung turo lang na medyo magaan, masarap sa pakiramdam. Mga kapatid, as a pastor for 25 years, I have seen one of the reasons why people are not a blessing, okay, is because of this thing. They don't know how to swallow deep truths or great truths in the Bible. Are you with me? Hebrews 5:12-14. Anong sabi ng Hebrews 5:12-14? Go. For when for the time ye ought to be, nagtuturo ka na dapat, toto. Oh. Ye have need that one teach you again, which be the first principles on oracles of God, and are become as such of need of milk, and not of, Siyempre, yung mga babies, milk yan. Bigyan mo ngayong anak mo marikar ng karne. Pwede ba? Hindi pwede. Kasi nga baby eh. Kung si Jeff, pampira, Jeff, dapat karne ng kangarong kinakain mo na eh. Di ba? Kasi nga may ngipin ka na eh. Full age, kapatid. So dito sa church, may stages yan. Pag sa simula, may mga pinuturo sa'yo na mga basic. Pero habang tumatagal, tumitindi yung mga itinuturo sa'yo. So, ibig sabihin, yung adjustment na gagawin mo sa buhay mo, lumalaki na rin. Kasi dati, pastor, nung una, Sunday lang, pampira, may prayer meeting pa pala, magsiserve pa kami, magpapasa pa kami ng mga practice. Tumitindi na yung commitment mo sa Diyos. Dumalaki yung adjustments na ginagawa mo sa buhay mo para sa ministry. Hindi yung nagiging committed, kundi committed. As we grow, we become more committed. Sabi ko kay Edmond kanina, Edmond, choir member ka na after 5 years. Sumagot sa akin, God's willing, Pastor. Di ba? Sabi ko, pag God's willing ka pa dyan, dapat 5 months lang. Tagal naman nung 5 years, Edmond. Dapat 5 months lang, choir member ka na. Amen? Siyempre, hindi madali na mag-adjust kasi. Hindi madali na talagang we have to prioritize the commands of God, the instructions of God in our life. So yung iba ngayon, sabi nila, ayoko na, humihirap na to ha. Noon, pambihira, Sunday morning lang kami in-encourage ni Pastor. So, mag-serve na kami. Magsusulwin pa daw kami, mag-visitation. Pambihira, ayoko na to. They only want easy truths. Are you with me? Okay, next slide. They avoid, next slide please. They avoid, go. They avoid correction, deep teaching, and challenge. Pag challenge mo, parang, hindi ko kaya. Ayoko na rito. Di na kaya. Next slide. May mga Kristiyanong ganito. They love inspiration but ignore instruction. Pag nagbibigay ka ng inspiration, laki ng mata niyan. Wow, grabe, nakaka-inspire, nakaka-bless, nakaka-encourage. Positive na positive si pastor. Pero pag nagbibigay ka ng instruction, nakasimangot na yan. Tapos sabihin mo pa, isulat nyo sa notebook nyo. Kukuha ng notebook niyan. Tinatamad na. Hello? Mga kapatid, immature yun. Let us grow mature. I will close with number 7. I'll close with number 7. Okay? Buhay pa. Gutom na. Buti na lang, may pagkain tayo dyan. Okay, last. Number 7, go. They are that's the problem of immature believers.
They are ruled by emotions. Listen, when you are mature, you are not ruled by emotions. You are ruled by principles and by convictions. Yung bang kahit minsan physically, nakakatuwa masama yung pakiramdam ng mga candidate for baptism. Di nyo lang alam, pray kami ng pray kanina. Kagabi pa. Kasi nung sinabi ni Gretch sa amin ni Ma'am Kay, pray na kami ni Ma'am Kay. Actually, alam nyo, mga kapatid, nung kahapon ng umaga, alam ni Ma'am Kay ito kasi paggising namin, nag-pray na kami. Ito yung prayer ko, Rosel. Alam ni Ma'am Kay ito, sabi ko, Lord, bukas na po yung baptism ng mga new believers. Sabi ko, Sis Jan, sana Panginoon, huwag niyong pahintulutan na ang dyablo ay mag-oppress ng sakit sa kanila na maging hadlang sa kanilang pagpabaptize. Yun ang prayer ko. Sana wag silang magkasakit. Yun ang prayer ko. Tapos maya-maya, sabi ni Gretchen, Pastor, may sakit sila. Sabi ko, Lord, kakasabi ko lang sa'yo yun Pinalitan ko yung prayer ko, Nana Benedicta. Sabi ko, Lord, kung hindi mo pagagalingin ng sakit nila, palakasin mo ang pananampalataya nila. At praise God, mas maganda pala yung pinalakas kayo sa pananampalataya kaysa pinagaling lang sa sakit. Hindi ko sinasabing hindi gagaling ang sakit nyo Gagaling din yan. Pero mas blessing yung lumakas ang pananampalataya. Ang tawag dyan, maturity. Ayan, si Rosel. Buntis pa yan. May lagnat pa yan. May love nut pa. Mahal na mahal niya si Rico, kaya sinuportahan Rico. Di ba? Magpapabaptize kasi. Pero nandito sila ngayong umaga. Mga kapatid, there will be more challenges like that. And let's not be ruled by emotions. Do not make decisions based on emotion. Halimbawa kayong mag-asawa, galit kayo sa isa't isa, tapos sabi niyo, maghiwalay na tayo. Ay, wag ganon. Emotion lang yun. Pakalmahin mo lang muna yung emotion mo. Maligo ka muna, Lenny, ng 3 times para mawala yung galit mo kay Jonas. Amen? Oo. Mahimaspasan ba? Di ba? Oo. Emotion lang yun, kapatid. Pero pag mature ka, no. I value commitment. I value my conviction. I value God. I value the church. Regardless of what I feel, regardless of what I'm going through. Lord, sakit lang to, Panginoon ka. Problema lang ito, Diyos ka, Panginoon. Mas malaki ka kaysa rito and I will honor you no matter what I feel. Amen ba? Kaya ito, up and down, ready? Read. Up and down depending on how they feel. May mga kanyan. Huwag po sana tayong ganon. Especially kayong mga coordinators. Inaasahan ko kayo mga kapatid na mature kayo. Kaya ganon ako magturo sa inyo, ganon ako mag-train, ganon ako mag-require sa inyo dahil ine-expect ko, mature kayo. Kaya nyong matake ang correction, kaya nyong matake ang rebuke. Kung ni-rebuke ko kayo, kinorek kayo, tapos napundi pa kayo, di ko kayo maasahan. Sana mag-grow kayo, sana mag-mature kayo. Next slide. Last. Mature believers follow truth, not moods. Amen? Praise God for that. It's one thing na sa mga ladies, palaging challenge yung submit yourself unto your own husband. Amen, mga men? Amen. Ang hina naman ng amen nyo. Lakasan nyo yan, Nelson. Amen? Amen. Challenging yan. Pero alam nyo, sabi nga ni Ma'am Ken, nag-advise minsan, sabi niya, it's really challenging. But when you put in your mind that you submit to your own husband, you follow truth, not your moods. Amen, Toto? Lakas ng amen, Angel. Amen. Praise God for that. Okay? So, marami pa po. But I hope it is enough for you to realize. Dalawa po yung pwedeng mangyari ngayon. Una, na-realize nyo, ayaw kong maging immature. Pangalawa, na-identify nyo yung mga characteristics at problems ng immature. Pwede nyong maiwasan, pwede nyong ma-outgrow. And I'm telling you, this church will not only become strong, we will be fruitful. Darating ang time, etong place natin na to, kulang na uli. Huwag niyong antayin mga kapatid, na bagyuhin na naman ng Diyos to katulad ng mission house. Dadami tayo. Sa lahat ng ating mga brethren, mga kapatid, listen, as your pastor, marami po ang nais nating gawin para sa Diyos. Inaasahan ko po na kayo mga coordinators, katulungan ng pastor yan.
naakayin ang mga new believers. Yung mga outreach coordinators natin. Katulungan ko kayo. Naakayin, tulungan ang mga new believers natin. Because as your pastor, I have a lot of things to do. Pag uwi ko from Australia, uwi po kami Lunes, darating kami ng gabi. Alas 10, alas 11 ng gabi. 5 o'clock ng madaling araw ng Martes, lilipad ako to Manila. Because I will attend a conference and I will also speak. The following week, sunod-sunod po, magkukondak kami ng leadership seminar sa iba't ibang mga high school sa Ilocos. Sa Sarat, Pintar, sa Bacara, sa Pasukin, sa Batak, at doon sa Paway. Sunod-sunod yan. Pagkatapos niyan, we hope to visit Vigan. We hope to have another visit dyan po sa Tugigaraw. Tuloy-tuloy yan. And as a pastor, I am taking care of our new outreaches, our new believers. Sana po, kayong mga itinalaga ko na mga coordinators, you be mature enough. Na hindi kayo yung magiging problema ko, kasama ko kayo sa pag-hold ng problems ng church natin. Expect my prayers for you. I hope you were encouraged and challenged today. All of God's people say, sabi mo sa katabi mo, mag-mature na tayo. Okay. Let us pray. Lord, marami pong salamat sa umagang ito, sa aming lesson, the problem of immature believers. They are easily deceived. I pray, Lord, that dito sa Australia, mga brethren dito, though I may not always be here, but they will be strong and tough in their doctrines. They get easily offended. Sana po walang madaling mo-offend po rito, Lord. Hindi sa tao nakatingin, kundi sa iyo. Hindi siya masaktan kahit masakit yung mapakinggan kung katotohanan. Hindi niya iniisip yung paano siya nasaktan sa preaching. Ang iniisip niya, yung dapat gawin niyang adjustment pagbabago sa kanyang buhay. They get easily distracted. Sana, Lord, itong mga kapatid dito, they know how to distinguish what is important and not important. I-prioritize ang mahalaga. They choose the good thing, dear Lord, what is needful. Immature, they easily quit. Sana po kahit mahirap ang dadanasin, magpapatuloy sila. They serve for applause. I pray that our brethren here will not serve for applause, but for your glory and honor. Ruled by emotions, Lord, up and down ang emotion namin, pero mananatilang katotohanan. We will be guided by principles of God. Thank you so much for this lesson. In Jesus' name. Everyone says, Amen. And Amen. Maraming salamat. Thank you. Okay, tuloy tayo dyan sa Pilipinas. God bless you. See you next week by the grace of God. Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Pastor Pruby, for that very detailed and specific lesson that you have given to us with regards to the problem of immature believers. So nakita tayo, kakabsat, we have seen these problems, these characteristics of an immature believer. One thing that we need to consider and desire in our heart is to pray to God to become mature so that we will be able to overcome these immaturities or characteristics of an immature believer. Tumagter tayo amin kakabsat as we sing one song this morning as we go on with the service. Amen. Amen. Tumagter tayo. Let us sing, I am resolved no longer to linger. Amen. On the first now. I am resolved no longer to linger, charmed by the world's delight. Things that are higher, things that are nobler, these have allured my sight. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Second verse now. I am resolved to go to the Savior, leaving my sin and strife. He is the true one, He is the just one, He has the words of life. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Last verse. I am resolved to enter the kingdom, leaving the past of sin. Friends may oppose me, foes may beset me, still will I enter in. I will
a sense of glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to thee. Amen. All right, for our announcement this morning, let us continue to pray for the remaining days of our senior pastor and Ma'am Kay mission trip to Australia. Nakita tayo kakabsat, tibungan na, not just only the attendance, but yung mga patutuo ng mga kapatiran po natin doon. And then another thing, na manifestation ng growth and success ng mission trip na ito ay mga candidates for baptism this morning or today. Though there are some instances that we need to pray for, katulad po nung sinabi ni Pastor kanina, sa inyong mga ladies, sa mga choir members, I think you have seen or you have read already the message of Ma'am Kay na kinakailangan po nating ipag-pray. Alright, so I believe that if this is God's will, wala pong makakahadlang. Amen? Praise God for that. At kami po ay natutuwa at nagagalak, purihin ang Panginoon sa lahat ng mga victories na kanyang ginagawa sa gawain po ng HBBC sa pamamagitan po ng leadership po ng ating senior pastor. Amen? Alright, so hantay lang ang makipagragsak kakabsat. Kadagito yung abanag. No diket di ikarigatan tayo mat nga ramiden ti kabalan tayo, tapno ni ti kastaket paset tayo mat. Daytoy nga pagragsakan iti apo akas kamang iti si bubukal nga HBBC. We have also birthday celebrants here last Thursday, July 10. Alright, Sister Perchelin Tangunan of HBBC Hawaii celebrated her birthday. Okay. Last yesterday, July 12, marami po sila. Okay. We have here Ninong Dave Madriaga of HBBC Bacara, Sister Jane Padasas of HBBC Pasukin, Densian Paul Calillo, anak po ni Pastor Dennis at Ma'am Sheena sa Claveria, and then Johanna Grace Hakutan of HBBC Hawaii celebrated their birthday yesterday. At ngayon po, July 13, okay, birthday po ni Brother Kyle Semana of HBBC Lawag. Nandyan ka ba sa Sanctuary, Brad? Happy birthday, okay? Praise God for that. Alright, so let us also acknowledge yung mga kapatiran po natin na kasama po nating nagwo-worship sa Panginoon sa kanilang mga sanctuaries, outreaches, bahay, o saan man lugar naroroon sila. Okay, unahin po natin yung main sanctuary po natin, HBBC Bacara. Alright, wherein we have our Patriarch, Pastor June, and Ma'am Cora. Okay, so dito po ay nandito rin po yung mga kapatiran natin sa Bintar. Amen? Alright, so praise God for that. Okay. Let's also move to HBBC Lawag Sanctuary. Amen. Praise the Lord. I think nandyan din po yung mga kapatiran po natin ng San Nicolas. Amen. Praise God. Okay. HBBC Pasukin. Ayan. Good morning po. Alright. Good morning po sa inyong lahat dyan. I do not know if mayroon na pong po. Okay. Wala daw po kasing signal po doon sa Claveria. Let's pray for them. Okay, let's now move to our outreaches. May we have Dingras Outreach. Alright. At sa Dingras po, mayroon po silang mga first-time visitors. We have Ma'am Risa Nicole Babas, Sir Ryan Dave Babas, Ma'am Rika May Babas, Sir Ruvelisa Babas, and at the same time, Ma'am April May Legaspi.
Thank you for coming. Welcome to HBBC family po. Alright, praise God sa mga nag-imbita. Alright, magpatuloy po tayo mga kapatid. Okay, so I think nandito pa yata yung mga Batak Paway Outreach. Okay. And then we also have first-time visitors here in our sanctuary. We have on vacation, praise the Lord. We have Brother Sunny and Ma'am Elena Ang. Praise God. Amen. Praise the Lord. We have also here from Barangay 10 Bagara, Ma'am Zamira Lux Ang. Amen. We have also here from Laguna. Okay. We have here Brosas Cristel May. Where are you? Amen. Praise the Lord. Welcome po. And we have also here Ma'am Kerima, ano po ito? Saves or from San Pedro, Bacara. Okay. Alright. She's from LGU, Bacara. Welcome po ma'am sa ating worship service. Okay. We have also here Sir Dario Bonwan. Amen. Praise the Lord. And then we have also here Race Asriel Kadjente. Tay baby na ako etoy. Sir Romel. And then for the second time, we have Sir Edmar David of Bintar. Amen. Praise the Lord. And then Crystalline Joy Kasimat of Barangay 10, Bacara. Okay? And praise the Lord. Sa lahat po ng naka-join po sa atin via Zoom, Facebook, alright, YouTube, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Yung mga kapatiran natin sa Tuguegarao, praise the Lord. Okay? Nakikita po yung paglago po nila sa Panginoon. Patuloy po nating ipanalangin po sila. Okay, nandyan din po yung mga kapatiran natin sa Lasam. Okay. And then, alright, yung mga individual participants, Hong Kong. Alright, nandun po sila. Praise the Lord. Okay. Canada. Okay. Brother Eugene, California. Sir and Ninang Rina and Rene Castillo. And we have also Ma'am Celisa there. Alright. And then, si Tita Teresa po ba yan? Alright. And then, I think si Sister Raquel Agunoy po ba yun? Si Sir Peter Calixto. Amen. Alright. And then, Ninang Puring, Martinez Brothers. Okay. At sa lahat po na naandyan po sa mga Zoom, Facebook, YouTube, magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you for joining us. At lahat po tayo ay magsitayo at awitin po natin ang welcome song. Amen. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love
be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Amen. Let us sing. Faith is the victory. Amen. Let's start from the first verse now. And camp along the hills of light, ye Christian soldiers rise, and press the battle ere the night shall veil the glowing skies. Against the foe in vales below, let's all our strength be hurled. It is the victory we know that overcomes the world. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. His banner over us is love, our sword, the word of God. We tread the road the saints above, with shouts of triumph trod. By faith they like a whirlwind spread, swept on every field. The faith by which they conquer death is still our shining shield. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. On every hand the foe we find, thrown up in dread array. Let tents of his be left behind, and onward to the fray. Salvation's helmet on his head, with truth all girt about. The earth shall tremble near our tread, and echo with our shout. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Amen. May I ask for Tito Manny to pray for the offering. It's offering time, amen? Amen. Dawatan nga rin kapsat niya, damog tayo, hindi man nagkararag. Nainlangitan, ken malak parabor Diyos sumima minsanto. Tultuloy mi apo, tumayagdayaw ko nagyaman ken ka. Magyaman kami, urepet sa lunat. Kirit kempik sa ngayon pa mo ko na kami dating ang kundaway. Agyaman kami, uray pa'y apo dahil tinagagami nga sa om. Uray pa'y testimony o Diyos. Napsuk kami apo. Nga nakangagkarag ito. Uray pa'y manan na apo dahil tinaglabas nga lawas kanal daw. Nakita mi no ko sa no apo iti palangaywan mo. Panay pasabot mo apo dahil kasapulam mi, o Diyos. Katbigbigam mi. Para ito'y kan nagkapugan ka. Kat gundawayan mananawa po, tatong di kas tangarod iyag mi, dahil iti pagyama mi ka. Sakbayaw po nga ipaimi. So kumatom ka di sa tungal mesa kalami. Ami kaya to po, at iti mga lapod, karag iti apo nga pagyama mi ka. Bendisyonam, tultuloy mo nga ramatan o Diyos. Di pa nakailawa o apo ti trabaho. Tultuloy na ka mga rin na bendisyonan man o apo na di mapasungan dalawas. Inalamang mi tagtultuloy nga ayat mo kada kami.
Tuloy na kami bendisyonan, dagiti nabati nga ramin mi dati nga bigat. Dati kam dawat, babundi na kani po Jesus. Amen. Like the morning dew, our lives will quickly pass. One by one, His promises calm our fears. Life is short and uncertain, but God's promises come gently and faithfully, bringing peace to every fear. In a fast-changing world, may we find rest in His unchanging love. Let us welcome the Kids Choir as they sing One by One. Like rays of sun passing through an hourglass, one by one the moments slip away. Like the morning dew, our lives will quickly pass.
Amen. Praise the Lord. Tumakder tayo aming kabsat. Let us sing, bringing in the sheaves. Amen. Praise the Lord. Let's start from the first. Sowing in the morning, sowing seeds of kindness, sowing in the noontide and the dewy eve. Waiting for the harvest and the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Last verse now. Sowing in the sunshine, sowing in the shadows, fearing neither clouds nor winter's chilling breeze. By and by the harvest and the labor ended, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Let's all please be seated. I'm overwhelmed how such a holy father would stoop to lift one up so small, so weak. These lines remind us of how gentle and merciful our God is. Even in moments when our hearts grow cold or distant, He reaches down to restore, renew, and revive. Let us welcome the choral as they sing, "Revive My Heart." Lord is the source of all love. Oh God, for and praise, I fall before your face. In worship and stretches so hard to be Amen. Praise the Lord. Tumakder tayo ng kabsat. Once again, let us sing that song, "Revive Us Again."
On the first read. O God, for the Son of thy love, for Jesus who died and is now gone above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Last stanza now. Revive us again. Fill each heart with thy love. May soul be rekindled with fire from above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Amen. Sumensending, let us welcome Pastor Ver Sabalya. Amen. Praise the Lord. All right. Are you blessed with the message, first message this morning, kakabsat? Okay. So, pray tayo. Lord, we thank you for this opportunity that we could reflect on the message that you have given to us through our senior pastor. And may you please help us, dear God, nang sa gayon ay makita po namin yung aming buhay mula sa mga bagay na diniscuss po ng aming pastor. Yes po, Panginoon, na yung immaturity sa buhay po namin ay talagang hindi po nakakatulong sa paglago po namin. And if we are not growing, if we are not leveling up in our Christian life and even in our status as a member of our churches, I know that the church will not grow as well. So I pray, dear God, that may you please continue to help us, enable us, and by your grace and by your wisdom, ay makita po namin ang aming mga sarili mula sa inyong mga salita na naibahagi po ng aming pastor kanina po, Panginoon. So I pray that may you please continue to be with us and help us, dear God, because we ask all these things in Christ's most precious name. Amen. Tayo po'y magsiupo. Mga kapatid, nakita po natin yung puso ng ating pastor sa pamamagitan po ng kanyang mensahe na mula sa ating Panginoon. So, nakita po natin dito na yung problema sa immature believer at ang isa sa mga bagay at isa sa mga susi na kinakailangan nating i-consider as the senior pastor spoke in general as an HBBC family, I believe na ito ay mas magiging epektibo kung yung mensahe na ito ay maipapaaral at maire-review at muli mai-communicate sa mga small number of believers in our respective ministries, churches, and even outreaches. I think ito ay mas epektibo. Kaya dito po makikita natin yung kahalagahan po ng mga coordinators na itinalaga ng ating senior pastor. Alam niyo po mga kapatid, katulad ng sinabi ko kanina, ito ay general, whole, alright, yung pagtuturo po sa atin ng ating pastor. Pero kung minsan, I am not judgmental, hindi natin alam at hindi natin natitiyak kung yung bawat miyembro ng mga churches natin at outreaches natin ay mayroon pong natutunan doon sa lesson na ibinahagi o itinuro sa atin ng ating pastor. Kaya ang nakita ko dito na epektibong pamamaraan ay yung mga tinatawag natin na mga coordinators na itinalaga ng ating senior pastor ay puntahan, kausapin, o di naman kaya'y paglaanan ng oras at panahon yung kani-kanilang mga miyembro sa mga grupo na itinalaga ng ating pastor. Upang sa gayon ay mai-review po sa kanila yung tinatawag natin na mga problema ng immaturity sa buhay natin bilang isang mananampalataya. So, I do not know if how we will do that, but may we please
pray one another personally. Ipanalangin po ninyo kayong mga coordinator na hingin po natin yung wisdom ng ating Panginoon upang sa gayon ay ituro po sa atin kung ano yung gagawin po natin para sa bagay na ito. So doon po sa pasukin, later on, alright, if we still have time, ginagawa po namin doon kung minsan, kung binibigyan po kami ng ating pastor ng pagkakataon na i-reinforce at magbigay ng lesson sa mga kapatiran natin sa pasukin, ang ginagawa ko, after ng lesson ng pastor sa first message, I will give reinforcement for that, alright? And then after giving a reinforcement, as I laid the foundation, ang ginagawa po namin ngayon sa pasukin, bawat coordinator, inimimit. Alright? Tinatawagan yung mga miyembro nila na itinalaga ng ating pastor, naiwanan and then doon nila kinakausap. Doon nila tinatanong kung saan sa area ng message ng pastor natin nangusap ang Panginoon at kung ano naman yung pwede nilang gawin upang sa gayon ay in application to the message of our senior pastor. Kasi ang maganda po dito, pag tayo po ay mga coordinator, napakalaking bagay po ito mga kapatid. Because in the first place, if we cannot establish our relationship to these members that were entrusted to us in our group, parang mahina po yung dating ng mga bagay-bagay na sinasabi natin sa kanila. That is the reason why it is very important na yung oras na itinatalaga natin sa kanila, ibinibigay natin sa kanila, we have to see to it that we must not only maximize our time with them, but we have to see to it that we reinforce yung mga lesson ng ating pastor upang sa gayon adadda nga tumnek amom no maulit-ulit ye may nga ba nagkakabsat hanmet nga detay makulitan da ngem habang nga DJ ket maulit nga maidandanon kadakwada and then may explain mo pa your personal example ket ijay nga makita tayo nga napinpintas iti banag na iti panagbiagda. So nakapinpintas digito'y kakabsat ne, problema ti immature believer. Alright? Easily deceived, easily offended, easily distracted, easily quitting, alright? Serve for applause, alright? Only want easy truth, okay? Ruled by emotions. No, dagito'y nga ba, matugawan tayo, dagiti miyembro ije grupo tayo, we could explain to them. Kan tinapintas ditoy, hanla nga datay ti agsasao, madamag tayo met daye personal kan individual status da kakabsat in relation to their Christian life. And immediately, ma-addressan tayo, coordinators, dagijay situation kan dagijay status, dagitoy nga miyembro iti grupo tayo by using the Word of God. And secondly, we could pray for them. Kasi di panangikararag mo, panangisaritam deto'y nga miyembrom kani Apo Diyos na pinpintas tot anagnan kan panagdesal na no isaritam to ti apon ken kuana. Iso nga dagito'y kakabsat iti dapat nga maysa nga kasapulan tayo nga ikan iti atensyon. May we not take this for granted because as we can see the present status of HBBC and the possible future status of HBBC, kasapulan tayo iti ad-adupay nga Kristiyano nga ag-level up. Kasapulan tayo pa'y iti ad-adu nga miyembro nga ag-level up. Iso nga no kitaan tayo that we are aramiden iti senior pastor tayo kakabsat. Despite of the distance, despite of the time, he is doing all the things nga amuna nga makatulong kada tayo ken kangrunaan na deje pagsayaatan ken pagimbagan iti HBBC. Je panang training na kanya tayo nga coordinator is two things. Number one, for our own benefit. Number two, katulungan na para iti panakaistimar ken panakaaiwan iti ministry iti HBBC.
kat anyan nga ragsak kakabsat, nga ti pastor tayo, kat maibilang na tayo, nga katrabaho na. Kan maibilang na tayo kakabsat, nga mabalin, nga kabadangan na, iti panaka-encourage, dagitoy kakabsat iti apo, nga namati, nga mabalin pay, nga maaramat ken ag-level up. So kadagiti pada nga coordinators, laglagi pen tayo dayjay in discuss ni Pastor Proby kada tayo, nga rule ken akem tayo, iti panagbiag, akas may isa nga coordinator. And that is to help believer step up in the level of maturity and even in ministry and ministering. We are ministering to these members nga intalag ti pastor tayo, ket ti kararag tayo ken tigol tayo, as we minister to them, we are helping them to level up in their life spiritually so that later on they will be also one way or another helping us and the senior pastor Damos in ministering to other people as well. Iso nga deto'y kagabsat ket cycle deto'y Okay? Nasursuruan na tayo iti pastor tayo, nga mangisuro, that is 2 Timothy 2:2, nga mangisuro ken mangsapul ti mabalin nga suruan tayo met, nga able to met nga mangisuro, and then dagijay nasuruan tayo, iso dagat mangsapul dan tumet ken mangisuro dan tumet, dagijay able ken faithful nga mangisuro. So makitam dagijay cycle na kakabsat, we are not only producing members in the church, but we are producing disciples and at the same time, willing, able, available, ken accountable nga mabalin nga makapagtrabaho ken matalek iti senior pastor tayo. Isungay ti daytoy nga lawas, prayerfully by the grace of God, nga daytoy nga lesson iti pastor tayo, the problem of immature believers, kat ininot nga mairelate tayo iti naununeg. Maipasa tayo ken maisuro tayo iti naununeg. Kadagiti na ipatalek kada tayo nga miyembro kakabsat, kat si kakararag kumati puso tayo nga mangkita dagijay panag-level up da ken panangsungbat ti Apo ken kastamet nga bunga ti sao ti Apo kadagitoy. So nga kakabsat, from our senior pastor to us coordinators to the members. So I know and I believe that this will be in effect and more effective. All right? I am not saying that the preaching of the pastor is not effective. Nga mas maidetalye tayo kakabsat, may reinforce tayo. Mawatan tayo, dito kita sa one reinforce, mapabilag tayo pa. Babaan je personal kakabsat, nga panakangig tayo, panakaawat tayo, panakaammo tayo, ti individual nga status na gito'y miyembro. And by the grace of God, kan babaan ti sirib ti Apo, ma-anseran tayo kat mamit da gito'y nga need da, especially kada gito'y status da, iti na espirituan nga estado iti panagbiag da. So let us enjoy, fellow coordinators, nangig tayo, te kunay iti pastor tayo itatay, kasano nga matulungan tayo, dagiti aywan tayo nga ag-level up iti Christian life da. Let's encourage and inspire them to be involved in any ministry or any area nga ministry iti church nga mabalin nga paka-involvan da. Kasi numariknada di ragsaken ti panagtrabaho ken panagserbida iti Apo dayta ti pangrugyanan nan. So dapat kanya tayo nga coordinators, hantay nga maupay. Uray no, dagitoy aywan tayo ket han na mangipakita iti positive response. Let us just do our best by God's grace. Let us just pray hard and always set an example to them. Because later on, ti Apo i-bless nanto kakabsat, dagiti aramiden nyo para kengkwana. Iso nga alam, daytoy nga banag nga suro ti pastor tayo, pamalpalatpatan tayo. Sakbay nga mapanunot ken malagip tayo, dagitoy miyembro tayo, umuna nga i-assess tayo ti personal nga bagi tayo. Kitain tayo, ken i-assess tayo,
no dagitoy kadi nga problema, iti immaturity, iti biyag tayo kat adda kada tayo. So i-check tayo nga umuna, i-settle tayo nga umuna. Alright, paagasan tayo nga umuna iti Apo. Agpasalun at tayo ka nagpapigsa tayo nga umuna nga coordinators. Tapno no sangwan tayo to, dagitoy miyambro tayo, nakasagana ken nasalun at tayo nga coordinator. Amen? So nga kagabsat iti Apo, dayta iti mabalin tayo nga pagreflekan manipod kidetoy lesson iti senior pastor tayo kagabsat. Katagkikita tayo ito numalam, palubos ti Apo, and dagitoy nga gundaway, panagtitipon, fellowship, kan oray pa iti panaggaammo tayo, kas may isang pamilya iti HBBC, babaan iti panaggigimong, kat may isa daytoy nga wagas, tapno mas adadapay nga dumakkel iti na espirituan nga panagbiag tayo. So, deta kagabsat, iti mabalin nga may reinforce, kan mabalin nga may palagip, kuhaan laan nga kada kayo, no diket di kada tayo amin kakabsat. Not only kada tayo nga coordinators, no diket di uray pay kadagiti amin nga miyembro iti HBBC. Kan kadagiti bisbisita, okay, nga adda ditoy, mabalin na di kunayo, anya nga ta dagita coordinator, anya nga ta dita saw-sawen na. Later on, aguray kalaeng at danto matan iti maitalek wenno i-assign iti pastor tayo nga mga iwan keng ka kat di tamto nga maawatan no anyat kayat na nga sawen detoy. So nga ala kakabsat na imbagabigat tayo amin kat tumakder tayo kat mangkanta tayo iti may isa nga kanta. Amen. Thank you, Pastor. Let us sing that song, Stepping in the Light. Amen. Amen. Let's start from the first verse now. Trying to walk in the steps of the Savior, trying to follow our Savior and King, shaping our lives by His blessed example. Happy, how happy the songs that we bring. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light, pressing more closely to Him who is leading when we are tempted to turn from the way, trusting the arms that are strong to defend us. Happy, how happy our praises His name. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light, walking in footsteps of gentle forbearance, footsteps of faithfulness, mercy, and love, looking to Him for the grace freely promised. Happy, how happy our journey above. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light. Last verse now. Trying to walk in the steps of the Savior, upward, still upward, we'll follow our guide. When we shall see Him, the King in His beauty, happy, how happy our place at His side. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light. Amen. Praise the Lord. All God's people say, Amen. Praise God. Well, nangig tayo kakabsat na DJ activities na DJ Australia. Let us continue to pray. Especially ka DJ candidates for baptism. Alright? Pag-pray tayo kakabsat nga numan pa'y adada digiti tubang amukan patsak na bilbilag iti apo babang ka digiti karkararag tayo. Kanitultuloy tayo ngay kararag iti pastor tayo. Kadagiti na batbati pa'y nga aramidan na dijay, kan kangrunaan na iti
preservation iti salunat na kakabsat ken kipigsana ken uray pa iti safety flight da ken ni Ma'am Kay ti panagsublidan to no bigat. If I'm not mistaken, 11 o'clock no rabi no bigat. Okay? 1. So we do not know awan pa iti final nga instruction na kakabsat. Pagpray tayo ti napintas nga tiyempo. Alright. Kan uray pa detoy busy schedule ni Pastor Pruby. Nangig tayo ngayon announce na sumangpet and then after that agpa Manila ag-speak iti Antioch Conference. Let's pray for wisdom, preservation, health and strength kanya na kakabsat. And then last but not the least, DJ service tayo jay batak paway into numalem. Looking forward nga daytoy nga bilang tayo kakabsat. Babaen ti panagtrabaho dagiti coordinators kat adda ito amin ni jay into numalem palpalubos ni Apo Diyos. Amen? Dagiti adalugan na, kitaan nyo no sino dagiti mabalin nyo nga mailugan. Hanyulaan ko mga kitaan, ingkay talaga nga ilugan. Okay? Alright, so kararag tayo. Apo mi ken Diyos mi nga nasantuan ken na ilangitan, anyan Apo, nga panang palagip mo Apo kada kami. Kat dayta nga mensahe, numan pay Apo Diyos natadem. Ngem Apo dayta iti mangipakita no kasano iti panangayat mo kada kami, ken panangayat iti adipen mo kada kami. Tadina kayat o Diyos, nga da kami Apo ket manatili sa kalagayan namin ngayon spiritual, na manatili yung mga karakteristik ng immaturity sa buhay po namin bilang isang Kristiyano. And we thank you so much, Lord, for this great truth, though they are sharp, because that is the truth, because you have said in your word that your word is sharper than any two-edged sword. We are so much thankful because this is in one way or another showing your love to us. Lord, you have done your part. Our pastor have done his part. I pray that by your grace, may you please help us, talk to us, speak to us, convict us by the power and help of the Holy Spirit so that we can see our status spiritually if we still possess this immaturity or characteristics of immaturity in our lives. By your grace and by the power of your word and the Holy Spirit, I pray that may you please help us, dear God, so that we might overcome these things and at the same time, we might have that desire in our heart to pray and to live in a matured life, to level up in our spiritual life. So we thank you also for the success and for all the things that you have done in Australia by using your servant and Ma'am Kay. And at the same time, with the fruit and the result that was seen in the life of this believer and with these baptisms that they have this morning, I pray that may you please continue to intervene, remove and destroy any influences and any power of the devil. And I pray that may you please continue to preserve the health, strength, voice of our senior pastor and even Ma'am Kay. I pray for your safekeeping and protection upon them. And Lord, kas panag subli naman en Apo dito Pilipinas, makitam Apo, digiti pangaramatam manen Apo keng kuana. Once again, dear Lord, I pray for your favor. I pray for your blessing and anointing in his life, that as you use him in Antioch Conference, make his life be a blessing to other believers again, to other people nga makangag Apo keng kuana. Kat dayta Apo iti pagmaymaysaan mi kumanga miyembro ti HBBC, iti nananay nga mangi-lift up Apo iti adipon mo babaen kadagiti karkararag mi Apo Dios. No addaman kumatikang ruaan nga tarigagay mi, gagem mi ken aramid mi tinaldaw-aldaw. And that is awan sabali no san nga ti panang-include ken kuana kadagiti karkararag mi. Ti familia na Apo Dios ken uray pay kadagiti ministry ken nangawagam Apo ken kuana. So bless every part and every families who are in this crowd ken kadagiti dat dumapay Apo. I pray that isaganam isuda Apo Dios kideto yung alawas. Uray pay Apo tigimong ije batak paway into numalem. Pagsublian na kami kadi Apo Dios, ket idanon na kami Apo dijay nga napiaken nakaradkad Apo. Ket babaen Apo kadagiti nga banag inot isu tiwagas nga mabalin Apo nga pagtrabahuam Apo Dios tapno aggrow kami, ag-level up kami iti spiritual life mi. Again, we thank you for what you have done
in our lives today and what you will still do. And uray pa'y apo tibiyag sak tumunggal may sa kada kami. At Lord, aywanan na kami ti panagawid mi apo. Dismiss us, O God, with your blessing. We are now giving you back the honor and glory. Tadagiti nga ti kararag pagyaman mi apo. May gapoy tinagan ni apuming Jesus. Amen and amen. God bless us all. We are all now dismissed. Thank you very much. Kadagiti iti Zoom, Facebook, and YouTube. Thank you for joining us. God bless you all. We are all now dismissed.